Tabi natin ang isang magandang umaga na may kasamang ngiti. At tayo po'y lumibot, kamayan po natin ang ating mga kapatid sa pananampalataya. Amen. Tayo po'y lumibot at kamayan natin ang ating mga kapatid sa pananampalataya. Tayo po'y lumibot at kamayan natin ang ating mga kapatid sa pananampalataya. Amen. Kapatid, minamahal kong kapatid, sabay-sabay tayong purihin siya. Ang pagsubok na di kaya, kung si Kristo'y nanguna, habang may pag-ibig magkaisa. Ikaw ay aking kapatid, minamahal kong kapatid, sabay-sabay tayong purihin siya. Walang pagsubok na di kaya, kung si Kristo'y nanguna, habang may pag-ibig magkaisa. Amen. Sige po, tayo po'y patuloy na magpuri sa Panginoon. Kaya sa umaga pong ito, ihanda po natin ang ating puso na magpuri sa Panginoon. Amen. We ask for the attention po sa bawat isa sa likod. Tayo po'y mag-focus sa presence ng Lord. Amen. Sino pong gustong maranasan ng Diyos sa umagang ito? I believe lahat po tayo. Sa presensya ng Diyos, nandoon ang kagalakan, kapayapaan, ano pang hahanapin natin. Amen. Kaya ito natin ang ating mga puso, kaya ang Diyos, doon siya nagdidwell sa puso sa bawat isa sa umagang ito. Amen. Hallelujah. Sabi nga sa awitin natin, narito kami, Panginoon, nagpapakumbaba, sumasamba sa iisang Diyos. Hallelujah. Ang puso ko'y dinudulog sa'yo. Awitin natin sa Panginoon. Nagpapakumbaba, nagsusumamo, paging dapatin mo. Ikaw ay mamasdan, maganikat, sa'yo ay pumisan. Muli po, ang puso ko'y dinudulog sa'yo. Ang puso ko'y dinudulog sa'yo. Nagpapakumbaba, nagsusumamo, paging dapatin mo. Ikaw ay mamasdan, maganikat, sa'yo ay pumisan. Loobin mo ang buhay ko'y maging banal mong tahanan. Luklukan ng iyong wagas na pagsinta. Daluyan ng walang hanggang mga papurit pagsamba. Maghari ka, O Diyos, ngayon at kailanman. Ang puso ko'y dinudulog sa'yo. Nagpapakumbaba, nagsusumamo, paging dapatin mo. Ikaw ay mamasdan, maganikat, sa'yo ay pumisan. Loobin mo ang buhay ko'y maging banal mong tahanan. Luklukan ng iyong wagas na pagsinta.
daluyan ng walang hanggang mga papurit pagsamba. Maghari ka, O Diyos, ngayon at loobin mo ang buhay ko'y labilang banal mong tahanan. Luklukan ng iyong wagas na pasinta. Daluyan ng walang hanggang mga papurit pagsamba. Maghari ka, O Diyos, ngayon sa uling pagkakataon. Loobin mo ang buhay ko'y maging banal mong tahanan. Luglugan ng iyong wagas na pagsinta. Daluyan ng walang hanggang mga papurit pagsamba. Maghari ka, O Diyos, ngayon at kailanman. Maghari ka, O Diyos, ngayon at kailanman. Maghari ka sa puso. Maghari ka, O Diyos, ngayon at kailanman. Maghari ka. Lord, salamat Panginoon sa umagang kay ganda, Panginoon, na kung saan, O God, na andito ang aming buhay upang purihin ka, Panginoon, upang sambahin ka, O God. Loobin mo, Panginoon, ang aming mga buhay ay maging banal mong tahanan, Panginoon. Lord, anumang karumihan, kadumihan, o nagawa naming hindi maganda, Panginoon, kami patawarin mo at nagpapakumbaba, O God, na walang hadlang upang hindi ka namin maranasan sa umagang ito. Panginoon, salamat, Panginoon, sa mga anak mong naririto, Panginoon, na tunay, O God, sa kanilang mga puso ay handang sumamba, Panginoon. Handa, Panginoon, na manahan ka sa kanilang mga puso, Panginoon. At Lord, sa mga anak mong wala pa rito, O God, idako mo sila sa lugar na ito upang sama-sama kaming sumamba, O God. Tunay nga, Panginoon, na ang buhay namin ay inaalay namin sa iyo. Ang buhay namin ipapagamit namin sa iyo, Panginoon. Lord, sa aming maririnig na yung mga salita, Panginoon, Lord, tunay nga, O God, na matanim sa aming mga puso, Panginoon, ang iyong salita at maispamuhay namin. At sa iyong gagamiting anak, tuwing nga, Panginoon, na itago mo siya sa iyong likuran, bigyan mo siya ng karunungan at katalinuhan na ikaw lamang makita, Panginoon. Banal na Espiritu, malaya kang kumilos sa lugar na ito, ng iyong presensya ay tunay ay maranasan namin. Salamat sa umagang ito, sa iyong papurit pagsamba, sa tanging pangalan ng anak na si Jesus. Amen. Amen! Tayo po ay narito ngayong umaga para maranasan natin ang pag-ibig ng ating Panginoon. Amen! Tayo ay narito ngayong umaga para maranasan natin ang presensya ng ating Panginoon. Tayo ay narito ngayong umaga para magsama-sama, magpasalamat at magpuri sa Diyos na buhay. Amen! Kaya't sabay-sabay natin purihin ang Panginoon! Yeah! Ah! Narito ngayon, naghihintay, inaasama sa presensya mo'y muling maranasan. Ako ay narito ngayon, nananabik na makita, luwalhati ng iyong mukha ko'y narito. Ako ay narito ngayon, naghihintay, inaasama sa presensya mo'y muling maranasan. Ako ay narito ngayon, nananabik na makita, luwalhati ng iyong mukha. Sumasaya sa galak tumatawa, nananabik na makita.
pagbisita, Panginoong Jesus. Panginoon, malayang malaya ka, baguhin mo ang buhay ko, ito'y iyong iyo. Ako ay narito, tatapat sa'yo. Yes, Lord. Ako ay narito ngayon, naghihintay, naasama sa presensya mo'y muling maranasan. Ako ay narito ngayon, nananabik, yes! Nananabik na makita, luwalhati ng iyong mukha. Sumasayaw na sa galak ng matawa, nananabik na makita, muli mong pagbisita, Panginoong Jesus, malayang malaya ka, baguhin mo ang buhay ko, ito'y iyong sumasayaw na ka. Sa galak ng matawa, nananabik na makita, muli mong pagbisita. Panginoong Jesus, malayang malaya ka, baguhin mo ang buhay ko, ito'y iyo. For the last time, sumasayaw na niya! Sumasayaw na niya sa galak ng matawa, nananabik na makita, muli mong pagbisita. Panginoong Jesus, malayang malaya ka, baguhin mo ang buhay ko, ito'y iyong iyo. Baguhin mo ang buhay ko, baguhin mo ang buhay ko, ito'y iyong iyo. Baguhin mo ang buhay ko, ito'y iyong iyo. Yes! Tuloy natin purihin ang Diyos at tayo magbaba sa presensya ng Panginoon. Kay sarap-sarap pa rin sa'yo. Sabihin natin sa Panginoon, Panginoon, ang mga pagpapala mo ay Amen. Minsan ang aming kaaway, pilit na tinatangay ang damdamin. At sa aming pagpupuri, ako'y lubos na nagtatagumpay. Amen. Ang kailangan lang ay babat sa presensya mo, babat sa iyong salita, babat ang sikreto ko kung bakit ako masaya. Ang kailangan lang ay babat sa presensya mo, babat sa iyong salita. Tulad ng isang usa ay laging uhaw sa iyo. Muli po, kay sarap-sarap sa iyo, Panginoon. Kay sarap-sarap pa rin sa iyo, O Panginoon. Ang mga pagpapala mo ay Amen. Minsan ang aming kaaway, pilit na tinatangay ang damdamin. At sa aming pagpupuri, ako'y lubos na nagtatagumpay. Ang kailangan lang ay babat sa presensya mo, babat sa iyong salita, babat ang sikreto ko kung bakit ako masaya. Ang kailangan lang ay babat sa presensya mo, babat sa iyong salita. Tulad ng isang usa ay laging uhaw sa iyo. Ang kailangan lang ay babat sa presensya mo, babat
sa iyong salita. Babat ang sikreto ko kung bakit ako masaya. Ang kailangan lang ay babat sa presensya mo. Babat sa iyong salita, tulad ng isang usa, ay laging uhaw sa iyo. Ay laging uhaw sa iyo. Ay laging uhaw sa iyo. Yes, Lord. Kami po'y uhaw sa iyong presensya. Salamat, salamat, Panginoon. Yes, oh God. Tunay nga, Panginoon, nakikita niyo po, Panginoon, ang mga puso, ang mga kaluluwang uhaw na uhaw sa iyong presensya, Panginoon. Tunay nga, oh God, patuloy kaming lumalapit. Naririto kami, oh God, maging ang aming puso, Panginoon. Nais naming maranasan ang iyong presensya. Nais naming maranasan ang pagkilos mo, oh God, sa umagang ito, oh God. Narito kami, nagpapakumbaba, sumasamba sa iisang Diyos. Hinahanap namin karigtan ng iyong mukha, sumasamo sa iyong pagkilos, at sa himig na hain, tanging dalangin. Kami katapoy, minsan pa narito kami. Narito kami, nagpapakumbaba, sumasamba sa isang Diyos. Hinahanap namin karigtan ng iyong mukha, sumasamo sa iyong pagkilos, at sa himig na hain, tanging dalangin. Kami katapoy, Iparanas mo sa amin ang iyong kapangyarihan. Ipamalas mo sa amin ang iyong kaluwalhatian. hanggang ang aming kaluluwa'y mapuspos ng lubusan, at sa aming kalagitnaan ay bumaba ang kalangitan. Dakila ang iyong ngalan. O narito ang aming puso, Diyos. Narito kami, nagpapakumbaba, sumasamba sa isang Diyos. O hinahanap ka, O Diyos, hinahanap namin karigtan ng iyong mukha, sumasamo sa iyong pagkilos, at sa himig na hain, tanging kalangin. Kami kataguin, Iparanas mo sa amin ang iyong kapangyarihan. ipamalas mo sa amin ang iyong Kaluwalhatian. hanggang ang aming kaluluwa'y mapuspos ng lubusan, at sa aming kalagitnaan ay bumaba ang kalangitan.
Ipamalas mo, Diyos. Ipamalas mo sa amin ang iyong kalwalhatian, hanggang ang aming kaluluwa'y mapuspos ng lubusan, at sa aming kalagitnaan ay bumaba ang kalangitan. Dakila ang iyong ngalan, O nais namin maranasan ikaw, Diyos. ang iyong kapangyarihan. Ipamalas mo sa amin ang iyong kalwalhatian, hanggang ang aming kaluluwa'y mapuspos ng lubusan, at sa aming kalagitnaan ay bumaba ang kalangitan. Dakila ang iyong ngalan. Pupurihin ka sa awit, itataas ang aking tinig, itatanghal sa buhay ko'y tanging ikaw, O Diyos. Higit pa sa kalangitan, ang iyong kalwalhatian, kadakilaan mo'y di mapapantayan. Come on, church. Itaas natin ang ating tinig. Awitan natin ang ating Panginoon. Awit, itataas ang ating tinig, itatanghal sa buhay ko'y tanging ikaw, O Diyos. Higit pa sa kalangitan, ang iyong kalwalhatian, kadakilaan mo'y di mapapantayan. Jesus, sa'yo ang kapurihan, kalwalhatian ngayon at magpakailanman. Sa'yo lahat ng karangalan. Jesus, sa'yo ang karangalan, kapangyarihan ngayon at magpakailanman. Sa'yo lahat, O Diyos. Jesus, sa'yo ang kapurihan, kaluwalhatian ngayon at magpakailanman. Jesus, sa'yo ang karangalan, kapangyarihan ngayon at magpakailanman. Pupurihin ka sa awit, itataas ang aking tinig, itatanghal sa buhay ko'y tanging ikaw, O Diyos. Higit pa sa kalangitan, ang iyong kalwalhatian, kadakilaan mo'y di mapapantayan. Amen po. Sa umaga pong ito, hayaan po natin magpuri tayo sa ating Panginoon. Katulad po ng ating inaawit, itataas ang aking tinig, itatanghal sa buhay ko, tanging ikaw, O Diyos. Kung tunay ang Diyos sa buhay natin, itaas natin ang ating mga tinig at purihin natin siya. At minsan paawitin natin ng may buong puso. Pupurihin ka sa awit, itataas ang aking tinig, itatanghal sa buhay ko'y tanging ikaw, O Diyos. Just lift up your voice to the Lord. Higit pa sa kalangitan, ang iyong kalwalhatian, kadakilaan mo'y di mapapantayan. O pupurihin ka sa awit, itataas ang aking tinig, itatanghal sa buhay ko, tanging ikaw, O Diyos. Higit pa sa kalangitan, ang iyong
iyong kaluwalhatian, kadakilaan mo'y di mapapantayan. Jesus, oh, purihin ka, oh Diyos. Oh, purihin ka. Purihin ka, oh Diyos. Yes, oh God, tunay nga Panginoon, ang buhay namin, Panginoon, ay para sa iyo. Ang tinig namin, Panginoon, ay para sa iyo, oh Diyos. Tunay nga, oh God, narito ang bawat isa, oh God. Handang isigaw, handang ideklara, Panginoon, na tunay nga, oh God, ikaw ang aming Diyos. Ikaw ang aming paglilingkuran. Ikaw lamang aming pupurihin at dadakilain, oh God. Tunay nga, Panginoon, narito kami. Kami ay sa iyo, Panginoon. Kami, Panginoon, ay magpupuri sa iyo, Panginoon. Oh, salamat, oh Diyos. Salamat, oh Diyos. Oh, yes, oh God. Tunay nga, Panginoon. Sa umagang ito, oh God, tanggapin niyo po lahat ng karangalan, kapurihan, oh God, lahat ng pasasalamat ng iyong mga anak, Panginoon. Ikaw lamang po ang maluwalhati, ikaw ang madakila sa bawat isa, O God, at sa lahat ng aming gagawin sa umagang ito, O God. Lord, alam namin, Panginoon, ang aming puso, Panginoon, ay handa na, O God, na matanggap ang nais mong ibigay sa bawat isa, Panginoon, sa umagang ito. Salamat, O Diyos. Ito po ang aming panalangin sa pangalan ng iyong anak na si Jesus. Amen and amen. Amen. Praise God. Sige, mga nasa likod, umupo po tayo dito sa may harapan para, praise the Lord, tayo po ay sama-sama at matanggap nyo, masalun nyo ang kapahayagan at naroon po yung pagpapala ng Panginoon. Sige po, inanyahan ko lahat na dito tayo. Walang upo dyan sa may likuran. Lahat po tayo ay dito sa may harapan. Yan, sige po. Praise the Lord. Yan. Praise God. Purihin po ang ating Panginoon. Magandang at mapagpalang araw sa bawat isa. Amen. Sabihin po natin sa ating katabi, mapagpalang araw sa iyo, kapatid. Amen. Ang araw na ito ay ginawa ng Diyos, tayo magalak at mga lugod. Amen. At sa araw na ito ay pinagdiriwang natin yung Father's Day, no? Na kung saan ay, sabi nga po, isang araw na pwede nating pahalagahan o ipahayag ang ating pag-honor, pag-respect, no? Sa ating mga ama. Praise the Lord. At sa umaga pong ito, purihin po ang ating Panginoon. Handa na po ba tayo? Amen. Praise the Lord. Sa oras po ito, ang ating pong tatalakayin, ang ating pong pag-uusapan ay napakahalaga na bilang isang mananampalataya ay maunawaan natin ito, no? Sapagkat kapag ito po ay naunawaan natin, mararanasan natin ito. Amen? No? Kaya sabi mo sa katabi mo, handa ka na. Amen. Praise the Lord. Sa oras pong ito, yan. Tayo pong lahat ay muli ay yumukot pumikit. Hallelujah. Thank you, Father. We bless you, we praise you, we adore you, O God. Thank you, Lord, for your presence, Lord.
For where there are two or three gathered together in your name, there you are in the midst of them. So Father, we claim it, O Lord. We claim your presence in our midst today, O God. Maging Panginoon ng mga nasa tahanan, Panginoon. Lord, inaangkin po namin na kaya niyo silang abutin sapagkat kayo ang Diyos, Lord, na hindi nalilimitahan ng distansya, Panginoon. Maging ng oras, O Lord, saan man sila dako, Panginoon, ng daigdig na ito naroon at ngayon ay nakikiisa sa amin, Father God, sa pagpupurit, pagsamba sa inyo. Father, you are an omnipotent God. You are an omniscient God. You are, Lord, hallelujah, an all-powerful God, O Lord. Hallelujah. Kaya Panginoon, inaangkin namin na kayo ay may gagawin sa buhay ng bawat isa sa amin, Panginoon. Lord, you will touch, Lord, every one of us, O God, at kayo nakakaalam ng aming mga puso, Lord, ng layunin, Panginoon, ng dalangin ng aming mga puso, Father, as we sit, O God, in your feet today, as we listen your word, Father God, give the deepest desire of the hearts of your people, O Lord, and continue, Lord, to embrace us with your loving kindness and tender mercies, O God. Salamat, salamat ng marami, at patuloy po akong nagpapakumbaba sa inyong harapan. Father God, Lord, hide me under the shadow of your cross and let your holy name be far exalted, O God. Lord, you must increase, Panginoon, and I must decrease, O Lord. Only your name, Lord Jesus, be exalted in our midst, O God. Salamat, salamat. Pagpalain niyo po mga salita niyo na amin pong pagbubulay-bulayan at mangusap kayo, Panginoon, sa bawat isa sapagkat sinabi niyo, your word is quick and powerful, sharper than two-edged sword, O God. Kaya, Panginoon, Lord, mangyayari ang nilalayon na inyong mga salita sa buhay ng bawat isa sa amin. Marami pong salamat. We honor you and we bless you. We give you all the glory, all the thanksgiving. In Jesus' name, amen, amen. Palakpakan natin ang ating Panginoon. Give the best clap offering to our God. Amen. Praise the Lord. Ang ating pinapalakpakan ay ang ating Diyos na buhay. Amen. Praise God. Sa oras na ito, buksan natin ang ating mga Bible sa Jeremiah 32 verses 37 to 41. Yan. Praise the Lord. Ang sabi po dito, behold, I will gather them out of all countries, whither I have driven them in mine anger and in my fury and in my great wrath, and I will bring them again unto this place, and I will cause them to dwell safely, and they shall be my people, and I will be their God, and I will give them one heart and one way, that they may fear me forever, for the good of them and of their children after them. And I will make an everlasting covenant with them, that I will not turn away from them to do them good, but I will put my fear in their hearts, that they shall not depart from me. Yea, I will rejoice over them to do them good, and I will plant them in this land assuredly with my whole heart and with my whole soul. Ang Diyos ang magpapala sa pagkakabasa ng kanyang salita. Purihin po ang ating Panginoon sa mga salitang ito ng ating Diyos na nais niya na maiparating sa bawat isa sa atin. Na kung saan, ang sabi nga po, muli ay tinitipon niya, tinatawag niya, kaya alam niyo po ba, hindi po aksidente na tayo ay narito. Ito po ay isang kaganapan na kung saan, katulad ng kanyang sinabi, tinitipon niya, no? Ang bawat isa, ang kanyang mga anak, upang naroon na sabi nga po yung kanyang pagpapala ay nais niya na maranasan natin. At katulad po na sinabi doon sa verse 40, ang sabi doon, and I will make them an everlasting covenant with them, that I will not turn away from them to do them good, no? Daw po sa everlasting covenant na yon na nais ng ating Panginoon na sabi nga naroon na tayo daw po ay patuloy na gawan ng mga mabubuting bagay at hindi tayo iwan kailanman. Amen? No? At tayo po'y dadalhin niya daw sa lupain na kung saan itinalaga niya sa bawat isa sa atin upang maranasan natin yung sinasabing flowing with milk and honey. Amen. Kaya sa umaga pong ito, ang title po ng ating pag-aaralan ay The Fulfillment
of the everlasting covenant. No? Yung fulfillment daw na yon ng everlasting covenant na sinabi po niya dito po sa mga talatang ito ng Jeremiah 32 verse 40. No? Na ang mga talata pong ito, yung pong kanyang tipan na yon, no? Ay naroon po na sabi nga po sa ayat sa gusto natin, nagkaroon na ng fulfillment. Kaya kailangan po ito ay nararanasan natin. Amen? No? At ang sabi nga po, because our God is a covenant-making God. No? He is a covenant-making God. He is a covenant-keeping God and covenant-revealing God. No? At tingnan po muna natin, ano po ba yung meaning of covenant? No? Sa Tagalog po ito ay tipan o yung pangako, promise. No? Ang sabi nga po, ang meaning po ng covenant, it is a contractual arrangement in which God and man agree to abide by certain terms and conditions in return for certain benefits. No? Sa isang covenant daw po, it involves two parties. No? Hindi pwedeng isa lang. Kundi ito'y involve two parties, yung pakikipagtipan o pakikipag-covenant. Sabi sa number 2, it is a chosen relationship in which two parties make binding promises to each other and work together to reach a common goal. No? Naroon daw po na meron two parties na nag-a-agree. No? Okay, making binding promises to each other. They are often accompanied by oaths, signs, and ceremonies. Katulad din daw po, isang example nito na lagi natin nakikita ay yung kasalan. No? Ang nangyayari po sa kasalan, naroon po na nagkakaroon ng covenant, no? Ng pagtitipan o pagpapromise, no? Sa bawat isa. Katulad ng naroon na sinasabi ng lalaki sa kanyang magiging asawa na tinatanggap kita bilang aking asawa, paglilingkuran kita, mamahalin kita, no? Hanggang sa ako'y nabubuhay. Till death do us part. Gayun din ang babae. At ang sabi nga po, it is accompanied by signs, no? By oaths, no? By ceremonies. At ang isa sa sign, kung titingnan po natin, ay sa kasalan na nagaganap, ay yung singsing, no? Yung wedding ring. Diba? Katulad nga ng sinasabi ni Bishop, pag nagsakasal siya, pag isusuot na yung singsing sa bawat isa, no, pinapaliwanag niya na ang singsing ay sign na kung saan, habi nga, na ito ay magpapahayag o ito'y magtutukoy, no, ng kanyang walang hanggang pag-ibig katulad ng pag-ibig ng ating Panginoon, no? Na sabi niya nga, walang dulo, no? And it is made of gold, no? Yung pinaka precious element, no? Na kung saan ay anumang, ang gold po kasi, habang tinutunaw, habang dumadaan sa matinding init, sa matinding pressure, lalong lumalabas ang pagkakinang nito. No? Dapat daw po, ganun daw ang pag-ibig na naroon na magbabind sa isang couple o isang babae at lalaki na ikakasal. No? Gayon din daw po sa covenant na ginagawa po, no, na binibigay ng ating Panginoon, no. Kailangan daw po yung magkaroon tayo ng tunay na agreement sa bawat isa, no? Magkaroon tayo ng agreement sa bawat isa. At 'di ba, kapag po isusuot na ng lalaki o ng babae yung singsing sa kanyang magiging asawa, sinasabi niya na tanggapin mo to bilang tanda ng aking pag-ibig, ingatan mo to, no? At naroon na sabi nga hanggang tayo'y nabubuhay. Ibig sabihin, naroon po na napakahalaga na makita lagi na sa isang mag-asawa na suot niya yung kanyang wedding ring. Dahil kapag dumating sa punto na hindi niya suot yung wedding ring, nagkakaroon ka ng pagdududa, no? Nagkakaroon ng pagdududa, ibig sabihin, inaalis mo yung covenant mo, no? Inaalis mo yung mga covenant mo. Kaya minsan yung ibang lalaki,
para sila ay makaporma sa ibang babae, anong ginagawa? Tinatanggal yung wedding ring para hindi makita na siya ay may asawa na, no? Pero sa isang tunay na responsable, isang tunay na faithful na asawa, hindi niya tatanggalin ang kanyang wedding ring, no? Pera na lang kung ito ay lumiit o lumaki. Pero kami po ni Bishop, no, for 37 years, hindi namin hinuhubad yung aming wedding ring. Pero dumating po sa punto na napalitan na namin ito. Bakit? Dahil nga lumaki yung aming mga daliri, pero meron po nagbigay sa amin ng singsing nung kami po noong 2003 ay mag-mission doon sa Hong Kong. Pareho kaming binigyan ng singsing. At ang binigay sa amin singsing ay 24K. At ang 24K na singsing na ginto ay malambot, no? Kaya nadideform. Kaya ang ginawa po namin, pinagsama namin to at pinagawa naming wedding ring, no? Kaya hanggang ngayon, eto po, no? Bagamat yung sa akin, wala na yung bato, natanggal na, no? Pero purihin ng Diyos, this is a sign of our covenant, no? Sabi nga po, yung sa promise na isinagawa sa bawat isa. At gayon din, no, sa covenant po na naroon na ginagawa po o kailangan maranasan ay may agreement, no? May agreement between two parties. Praise the Lord. At ang sabi nga po ay, sa number 3, ang sabi dito, it contains defined obligations and commitment. It must be relational and personal, no? Sa covenant daw po, merong commitments and responsibilities, obligation na dapat gawin, no? Hindi yung basta, sige, pinapangako ko, pero walang ginagawa. Ang isang tunay na pangako daw po, ang isang tunay na tipan ay nagkakaroon ng katagumpayan kapag mayroong obligasyon o commitment na dapat gawin ang bawat isa, no? Hindi lamang yung isa, hindi lamang yung isang party, kundi ang both parties, meron siyang dapat na gawin upang makita o matanggap yung talagang benefits ng covenant na ito. No po? Kaya kailangan po maunawaan natin to. At ang Diyos po, no? Ang Diyos po natin ay mayroong covenant na ginawa, no? Na nais niya na ito po ay maranasan natin. At tandaan natin, katulad po ng meaning, it must have a commitment and obligation, no? Sa bawat isa. It must be personal and relational. Napakahalaga na mabuo yung talagang relasyon, no? Yung relasyon. No? Katulad po nung lagi natin sinasabi, yung pagiging born again, it is not a religion, but it is a relationship, no? Between God and man through our Lord Jesus Christ, no? Kaya sa umaga pong ito, nais ko lang pong i-share sa inyo yung mga covenants, signs, and benefits na nangyari po o ginawa ng ating Diyos magmula po noong kapanahunan ng ating mga ninuno, no? At kung makikita po natin na yung covenant na yon, hindi po yun natapos sa kanila lamang, no? Hindi yun natapos sa kanila lamang. Ang mga covenant na yon, no, ay naroon po nais ng Diyos na malaman natin na ito ay nagpapatuloy hanggang sa ngayon at hanggang sa darating pang panahon. Kaya nga sinabing everlasting covenant, no? Everlasting covenant, walang hanggang tipan, no? Walang putol, walang hinto. At nais ng ating Panginoon na ito ay naroon na ma-enjoy natin. Ang unang covenant na ginawa ng Diyos ay noong tinawag niya at pinili niya si Noah, no? Kaya ito yung tinatawag na Noahic covenant, no po? Dumating po sa punto na dahil nga nakapasok ang kasalanan sa lahi ng tao sa pamagitan ng unang ninuno natin na si Eva at si Adan, naggrabe po, sumama ang mundo, no? Sumama ang mundo na kung saan dumating nga sa punto na nagkaroon ng regret, no? Nagkaroon ng regret ang ating Diyos, no? Na kung saan, sabi niya, para bang medyo nagsisi pa siya. Bakit niya ginawa ang tao, no? Kaya makikita natin ito sa
Genesis 9:12 to 17. Ay, hindi muna. Sa Genesis chapter 8, ay chapter 6. Yung palang pinapalitan ko kay Hendrix. Genesis 6:18 to 22. Hindi kasi naibigay ko kay Brother Hendrix, Genesis 8:20. Dito po sa Genesis chapter 6 verses 18 to 20, kung atin pong babasahin, ano? Ang sabi po dito, Genesis 6, ayan. But with thee, I will establish my covenant. No? Ito po yung naroon na ang kausap po dito ng Diyos ay si Noah. No? Bago po yung verse 18, makikita po natin dito na plano na talaga, gusto na talagang gunawin ng Diyos ang mundo dahil masyadong napakasama, no? Napakasama ng mundo. Pero dahil, sabi nga po, naroon na sa grabing kasamaan, naghabi nga po si Noah at ang kanyang pamilya ay nakitaan, no? Nakitaan ng Diyos ng righteousness. Kaya Noah found favor sa harap ng ating Panginoon, no? Ng Diyos. Kaya dito sa verse 18, ang sabi niya dito, but with thee, I will establish my covenant. No? Kausap niya dito si Noah. And thou shalt come into the ark, and thou, thy sons, and thy wife, and thy sons' wives with thee, and of every living thing of all flesh, two of every sort shalt thou bring into the ark, to keep them alive with thee. They shall be male and female, of fowls after their kind, and of cattle after their kind, of every creeping thing of the earth after this kind. Two of every sort shall come unto thee, to keep them alive. And take thou unto thee of all food that is eaten, and thou shalt gather it to thee, and it shall be for food for thee and for them. Thus did Noah according to all that God commanded him, so he did. No? Dito po makikita natin na naroon nga po na nagplano na ang Diyos na gunawin ang mundo dahil sa kasamaan, pero nakita niya, nagbigay siya ng pabor kay Noah at sa kanyang pamilya dahil nakita ng Diyos ang puso ni Noah. No? Kaya Noah found favor in the sight of God, maging ang kanyang pamilya. At dahil doon sa favor na yon, no, naroon po na naggawa ng covenant. No, naggawa ng covenant ang Diyos sa kanya, na ang sabi nga ay lilipunin ang lahat, pero siya at ang kanyang pamilya ay hindi malilipol. No? Kaya siya po ay naroon na binigyan niya ng dapat gawin. No? Ito yung sinasabi ko sa inyo na sa covenant, merong obligation. At ang dapat na gawin ni Noah ay gumawa ng arko. No? Na kung saan ang arkong yon, yung design, ang laki, ang lawak, lahat ng gagamitin, idinikta ng Diyos, no? Sinabi sa kanya ng Diyos. At pagkatapos magawa ito, naroon na sabi nga niya, ipasok mo sa ark na yan ang lahat ng klase ng hayop, magkakapartner, sa lalaki, sa babae, para malipon ba ng lahat, after noon, meron pa rin pagsisimulan. No po? Kaya, ang mahalaga dito na makikita natin, nung sinabi po ng Diyos yung covenant na yon kay Noah, na sila ay i-spare, no? Sila ay naroon na sabi nga ay ililigtas sa kapahamakan o sa paggunaw na yon na mangyayari, mayroong obligasyon. At ang obligasyon nga ay ang paggawa ng arko. At kung titignan natin dito sa last verse, ang sabi doon, thus did Noah according to all that God commanded him, so he did. Makikita po natin na after sabihin yon, ginawa, kumilos, sumunod si Noah.
At kung babasahin natin yung aklat ng Genesis, sa pagsunod ni Noah, hindi po napakadali. No? Hindi napakadali. Bakit? Apat lang sila na gagawa. Siya at ang kanyang 3 anak na lalaki. Maaaring kasama yung kanilang mga asawa, kaya 8 lang sila na gagawa nung arkong yon, no? At hindi lamang po yon. Ang arko ay napakalaki. No? Ibinigay ng Diyos yung sukat, napakalaki, no? At kung titingnan din po natin, yung arkong yon ay gawa sa timber o yung mga kahoy na hindi basta-bastang kahoy, hindi coco lumber, no? Merong mga sabi nga po ay klase ng kahoy na kailangan ito lamang ang gamitin. At ito'y hinanap pa nila Noah sa mga kabundukan. No? Hindi lamang po yun. No? Naroon na every detail na sinasabi ng Diyos sa kanila, kailangan sundin nila. Na nung pong ito'y ginagawa nila, marami silang persecution na natanggap. Habang ginagawa nila, no, na mag-anak na ito, yung arkong yon, maraming nagtawa sa kanila. Maraming naroon na kung ano-anong sinabi sa kanila na sila'y nasisiraan ng ulo. No? Dahil napakaganda ng panahon, gagawa sila ng arko. At hindi lamang yon, ang arko ay ilalagay nila sa ibabaw. No? Na merong lugar na ito'y napakataas. Kaya kung titignan po natin, bagamat ganun yung mga sitwasyon, hindi iyon naging hadlang kay Noah at sa kanyang pamilya, no? Para gawin yung, habi nga po, yung obligasyon na kailangan gawin para yung covenant na yon, yung pagliligtas na yon, ay kanilang maranasan. Amen? At hindi lamang po yon. Nung ito po ay matapos na, no, na sabi nga ay papasukin na lahat, isa-isa, no, makikita natin may mga coloring books, may mga books na ginagamit ng mga bata na talagang lahat. At ang pinakahuling pumasok sa arko ay ano? Anong ang hayop na huling pumasok doon sa arko? Ha? Ano? Bakit nakitingin lahat? Ano yung huling pumasok? Ha? Pagong. No? Dahil nakita natin na no? Pero hinintay nila. Hinintay nila na makapasok yung mag-asawang pagong na yon doon sa loob ng arko. At nung timing na, sinara na ang barko. At alam niyo po, pagkasara ng barko, nag-umpisang umulan. No? At ang ulan na yon ay hindi tumigil, lumakas ang lumakas, at ito ay tumagal ng 40 days and 40 nights, na kung saan ang baha ay umabot hanggang sa pinakamataas na bundok sa mundong ito. Kaya ang lahat ay namatay. No? Kaya kung titignan po natin, after noon, sila lamang ang natira. At nagbigay ng sign ang ating Panginoon na siya ay tapat sa kanyang covenant. Kung paano sila ay niligtas doon, no? Makikita natin nagbigay ng sign ang Diyos sa kanila. Iyon na makikita natin sa Genesis chapter 9. Basahin natin. Sa Genesis chapter 9 verses 12 to 17. Yan. And God said, "This is the token of the covenant which I make between me and you and every living creature that is with you." Ito daw yung token. Ito daw yung sign. No? Ang sabi dito, "For perpetual generations, I do set my bow and in cloud, and shall be for a token of covenant between me and the earth. And it shall not come to pass when I bring a cloud over the earth that the bow shall be seen in the cloud. And I will remember my covenant which is between me and you and every living creature of all flesh and the waters, and no more become a flood to destroy. All flesh and the bow shall be in the cloud. And I will look upon it
that I may remember the everlasting covenant between God and every living creature of all flesh that is upon the earth. And God said unto Noah, this is the token of the covenant which I have established between me and all flesh that is upon the earth. Amen. Nagbigay daw ng token o ng, sabi nga po, ng sign. Ano yung ipinakita na token o binigay na token ng Diyos para sabihin na magmula sa araw na ito, hindi na muling lilipulin ang mundong ito sa pamagitan ng baha. Ano ang ipinakitang token o ibinigay na token? Ha? Rainbow, no? Rainbow. Na kung saan kapag nakakita tayo ng rainbow, no? Makikita natin na pinapaalala ng Diyos. Pinapaalala ng Diyos yung kanyang covenant, no? Hindi lamang kay Noah. Ang sabi doon, no? Ang sabi niya dito, this is the token of the covenant which I have established between me and all that flesh that is upon the earth. No, sa lahat daw. Ito yung token, ito yung sign. Kaya alam nyo, kung dati-rati kapag nakakita tayo ng rainbow, natutuwa lang tayo, no? Naroon na-amaze tayo, no? Pero alam niyo po, kapag alam natin ang katotohanan na ito, magpapasalamat ka sa Diyos, no? Magpapasalamat ka sa Kanya dahil ito yung sign, no? Ito yung sign na yung divine protection ng Diyos ay ipinagkakaloob niya sa bawat isa. Amen? No? Kaya kapag po itong katotohanan na ito ay naroon na, habi nga po, naunawaan natin, sa bawat pagkakataon na tayo ay makakita ng rainbow, no? Ang puso natin ay mapupuno ng kagalakan, ng pasasalamat. Dahil ito ay token na nanggagaling sa Kanya. Amen? No? Kaya naroon po na, sabi nga po, at ang token na ito ay yung token na ito ay sign ng Kanyang everlasting covenant. Ibig sabihin, hindi lamang nung panahon ni Noah, ito ay hanggang kasalukuyan at sa mga darating pang henerasyon. Amen? Kaya naroon po na ito po'y napakahalaga na sa bawat sandali na tayo makakita ng rainbow, hayaan natin na tayo'y magpurit, magpasalamat sa Diyos sapagkat ito'y sign ng token niya sa pag-ibig at pagmamahal niya sa kanyang nilalang. Bagamat nung una, nagkaroon siya ng regret, no, na dahil sa sobrang sama, ay talagang ginunaw niya, pero through Noah, na-redeem, no, na-redeem ang earth, no, maging ang tao at ang mga nilalang, no, sa pamagitan doon sa destruction. No? Kaya yun na yung una. Yun yung tinatawag na Noahic covenant, na kung saan ang sabi dito, God preserved the world through Noah. No? Kaya ang number 2 naman, ito yung Abrahamic covenant, no? Yung covenant na ginawa niya kay Abraham. Po, yung covenant na ito na ginawa niya kay Abraham, makikita natin na sa Genesis chapter 12, verses 1 to 3. Basahin natin. Genesis chapter 12, verses 1 to 3. Yan. Ang sabi dito, now the Lord had said unto Abram, get thee out of thy country and from thy kindred and from thy father's house unto a land that I will show thee. And I will make of thee a great nation, and I will bless thee and make thy name great, and thou shalt be a blessing. And I will bless them that bless thee, and curse him that curse thee, and in thee shall all families of the earth be blessed. Amen. Dito makikita natin naman na nagkaroon ng favor si Abraham o si Abram sa mata ng Diyos, no? Kaya tinawag niya, pinili niya, na sabi niya nga, get out of this land, no? Yung kanyang buong pamilya at dumako kayo doon sa lugar na kung saan ay pagdadalhan ko sa inyo, no? At alam niyo po, naroon po na, kung titignan natin, katulad ng ginawa ni Noah, tumalima siya kaagad, no? Inipon niya kaagad yung kanyang mga lahi, no? At basahin natin sa Genesis 15:1.
Tapos 17, 1 to 8. Sa 15:1 naman, yan. After these things, the word of the Lord came unto Abram in a vision, saying, Fear not, Abram, I am thy shield and thy exceeding great reward. Po, ito yung pangako ng Diyos sa kanya. I am thy shield and thy exceeding great reward. No, siya yung exceeding great reward ni Abraham sa kanyang pagsunod. At sa 17, ang sabi dito, 1 to 8. No? Na nandoon po na sabi nga po ay sumunod na si Abram na pumunta dun sa lupang pinapupuntahan sa kanya, no? Na kung saan ay naranasan naman nila yung pag-prosper sa lugar na yon. Kasi sa Genesis 12, sila inutusan na sabi nga ay umalis ka sa lupang ito at pumunta ka diyan sa lupa na kung saan ay ituturo ko sa iyo kasama ang iyong pamilya. Ibig sabihin, naroon na nung sinabi yon, immediately, sumunod kaagad si Abraham. Kaya sila ay umalis, no? Umalis sila at nagtungo doon sa lupa na yon, no? Sa Kanaan na kung saan ay kasama niya ang kanyang buong pamilya, no? Kasama niya nga yung pamangkin niya na si Lot, no? At makikita natin na between 12 and 15, no, makikita natin yung pagsama ng Diyos, yung prosperity, no, na kahit na tagtuyot, no, hindi makapagtanim yung iba, pero sila ay umaani. Sila ay naroon nakapagtanim ay nagbubunga ng maganda, no? Talagang sinamahan sila ng Diyos at sila ay yumaman, sila ay talagang nag-prosper, no, ang kanyang lahi. At dahil doon, nagkakaroon na ng sabi nga ay yung ang kanilang mga halagang hayop ay napakarami na, no? Kaya sinabihan niya si Lot na pwede tayong naroon na maghiwalay na para hindi nagkakaanuhan yung ating mga animals, no? At alam niyo po ba, makikita natin, no, na si Lot ang pinapili ni Abraham para kung saan siya pwedeng pumunta, no? At sa pagkakataon na yon, si Lot, nung siya ay tumitingin, nakita niya ang Sodom and Gomorrah. Dahil itong Sodom at Gomorrah ay city, no? Ito ay city na, maganda na, yun yung pinili ni Lot. Na sabi nga ni Lot, sige, dito ako pupunta. O sige, sabi ni Abraham, kung diyan ka, dito naman kami, no? Sa pagkakataon na makikita natin naman yung kwento ng sa Sodom at Gomorrah, no, na kung saan hindi akalain ni Lot na yung kanyang pinuntahan, palibhasa, maginhawa na, city na, pero punong-puno pala ng kasalanan. Na sabi nga, grabe ang homosexuality, grabe yung mga immorality na ginagawa ng mga tao sa lugar na yon. Kaya nagkaroon din ng judgment, no? Nagkaroon din ng judgment doon sa lugar na yon ng Sodom at Gomorrah. Pero bago yung nangyari, sabi nga ay paulanin ng apoy na asupre, yung lugar na yon, alam niyo po, hindi yun nilihim ng Diyos kay Abraham. Kaya si Abraham ay nagpray, no? Nagpray siya, no? Dahil alam niya, nandun yung pamangkin niya, nandun yung kanyang mga kamag-anak, yung pamilya ni Lot, nandoon. No, makakasamang mapapahamak. Kaya nanalangin siya na spare. Pero sabi nga ng Diyos, grabe na. No, grabe na yung naroon na kasalanan na kanilang ginagawa. No? Kaya alam niyo, sabi ni Abraham, kung meron po kayong makita na 50 na righteous, gugunawin niyo po ba yung Sodom at Gomorrah? No? Ganun na lamang yung ni Abraham, no? Yung kanyang concern. Dahil nandun nga yung kanyang pamangkin, no? Nandun yung pamilya ng pamangkin niya. Ang sabi ng Panginoon sa kanya, okay, kapag nakakita ako ng 50 righteous doon sa Sodom at Gomorrah, hindi ko ito tutupukin. No? At pagkatapos nun, biglang nabahala si Abram. Na sabi niya,
Eh kung pong 40 righteous. Sabi ng Diyos, o sige, kahit 40, hindi ko nagugunawin yung Sodom at Gomorrah kapag nakakita ko ng 40. Hindi pa rin napakali si Abraham na baka walang 30 o walang 40. Eh, tuloy ang paggunaw. Hanggang sa yung pagbabargain niya, naging 30, 20, hanggang 10. No? Hanggang 10. Naroon na siya ay nakipag-bargain sa Diyos na huwag tunawin ang Sodom at Gomorrah. Pero alam niyo po, walang natagpo ang 10 na righteous sa Sodom at Gomorrah. No? Tanging ang kanyang mga pamangkin lang at ang kanyang asawa. Ang kanyang naroon na natagpuan na righteous. Kaya tuloy, sa ayat sa gusto ni Abraham, tuloy ang tupok sa Sodom at Gomorrah. No? Kaya nagpadala ang anghel para naroon na, sabi nga kasi yung promise niya na naroon yung protection, nagpadala ang anghel para isalba si Lot at ang kanyang asawa. No? Kaya lang merong, may kondisyon, no? Na wag lilingon. No, wag lilingon. Kaya nung si Lot at ang kanyang asawa ay nailabas na ng mga anghel, ang sabi sa kanila, dire-diretso lang at wag kayong lilingon. No? At alam niyo po ba, si Lot, dire-diretso, pero yung kanyang asawa, lumingon. Kaya siya ay naging isang haliging asin. No? Kaya makikita po natin na kapag tayo ay inilabas na ng Diyos, no, tinanggal na ng Diyos sa kadiliman, inilipat ka na sa kaliwanagan, huwag ka nang lumingon. No? Baka maging haliging asin ka. Ibig sabihin, matutuklaw ka uli, no? Maaangkin ka uli ng kaaway. No po? Kaya nandoon. Bigla ko lang naalala, nung kami po ay nasa Zambales, yung palang Mount Pinatubo, nandoon sa Zambales. No? At kung titingnan natin yung San Narciso, kung saan ang gawain ng Panginoon ngayon ay binuksan at praise the Lord, I know na sabi nga po ay patuloy na may gagawing himalaan Diyos sa lugar na yon sa pamamagitan ni Pastor Joseph at ni Brother Junel. Naikwento po sa amin, no, na yung Mount Pinatubo ay katabi ng barangay nila. Kumbaga kung ito yung Mount Pinatubo, ito yung San Narciso nandito lang. Pero alam niyo po, nung biglang pumutok ang Mount Pinatubo, saan nag-flow yung antag dito? Yung lumalabas. Yung lahar. Saan nag-flow? Sa kabila. No? Sa banda ng Pampanga. Hindi dito sa kung tutuusan sila mismo dapat ang naroon na pwedeng mawala o naroon. Kasi naalala ko, alam nyo, taga Pampanga po ang aking parents, no? Taga Bacolor, Pampanga. Na alam nyo po, nung po kami ay nagpunta doon, mayroon pong sa Bacolor po, bago ka pumunta doon sa Potrero, doon sa baryo ng mga tatay, no? Meron dadaan ng isang malaking simbahan, no? Pero alam niyo po, yung simbahan na yon, ang nakikita na lang ngayon ay yung tuktok. Ganoon kalalim yung pagkakatabo ng lahar sa lugar na yon, no? At doon nung kami po ay nagkaroon din ng pagkakataon na magpunta din doon sa Potrero, no, doon sa baryo ng aming ganun din na nakita namin. Yung mga dating simbahan doon, krus na lang ang nakita. Ibig sabihin, ganun kataas. At meron pa pong pangyayari na naikwento sa akin yung isa naming kamag-anak na yung kapitbahay ng mga lolo ko doon sa Potrero, no, doon sa Bayabas, meron dong magkapatid, kambal, no? At sila talagang pinapatotoo nila, sabi nila para daw kabayong rumaragasa noong nagpo-flow yung lahar, no? Na talagang kailangan mong tumakbo ng mabilis
para makaligtas ka doon sa lahar na yon. Pero doon sa kambal na yon ay naiwan yung isa, no? Hindi siya nakatakbo ng mabilis kasi siguro nung time na yun parang hindi mo na maiisip yung kapwa mo, no? Kailangan i-save mo yung sarili mo. At alam niyo, nung makita nila yung ay wala na, parang kalansay na, no? Na dahil natabunan na nung nasunog yung kanyang kapatid na yon, no? Kaya makikita natin. At alam naman natin na yung lugar na yon ng Pampanga ay talagang doon napakaraming gumagawa ng mga rebulto, no? Kaya yung Diyos-Diyosan, kaya siguro ganun na lamang ang galit ng Diyos, no? At doon nyo pa rin makikita na kapag mahal na araw, talagang doon napakarami ang mga parang iniinsulto ang ating Panginoon. Bakit? Napakaraming nagbubuhat ng krus, no? Talagang literal. Marami yung naroon na nagkahampas ng kanilang mga likod, no? Na hindi nila alam, parang sinasabi nila sa Panginoong Hesus, gagawin ko to dahil hindi mo natapos, no? Yung aking kaligtasan, hindi mo natapos yung pakapatawaran para sa aking kasalanan, no? Kaya napakarami pong tao hindi nila alam ang katotohanan na tinapos na ng Panginoong Hesus doon sa krus ng Kalbaryo. Hindi na kailangan naroon na parusahan o magbuhat ka ng krus mo. Ibang krus ang pinabubuhat ng Diyos sa atin. Hindi yung physical na yon, no? Kaya nakakalungkot po. No? Kaya balik tayo doon kay Abraham, ano? At nung mangyari na yung bagay na yon, makikita naman natin na patuloy po na nagbigay ng sign ang ating Panginoon doon sa kanyang promise na yon. Sa 17 verses 1 to 8, basahin natin. Nabasa na ba natin yon? Yan. Yan. Ang sabi dito, and when Abram was 90 years old and 9, the Lord appeared to Abram and said unto him, I am the Almighty God, walk before me and be thou perfect. And I will make my covenant between me and thee, and I will multiply thee exceedingly. And Abram fell on his face, and God talked with him, saying, As for me, behold, my covenant is with thee, and thou shalt be a father of many nations. Neither shall thy name anymore be called Abram, but thy name shall be Abraham, for a father of many nations have I made thee. And I will make thee exceeding fruitful, and I will make nations shall thee, and kings shall come out of thee. And I will establish my covenant between me and thee, and thy seed after thee, and their generations, for an everlasting covenant, to be a God unto thee, and to thy seed after thee. And I will give unto thee and to thy seed after thee the land wherein thou art a stranger, all the land of Canaan, for an everlasting possession, and I will be their God. Ito yung covenant na ibinigay ng Diyos kay Abraham. Gagawin kita ng ama ng napakaraming lahi, no? Pero sa pagkakataon na yon, ilang taon na si Abraham, ilang taon na si Sarah. Hindi pa rin siya nagkakaanak. Kaya dumating sa punto na parang nagkaroon siya ng doubt na paano ako magkakaanak. Kaya paano ako magiging ama ng napakaraming lahi na sinasabi ng covenant ng Diyos, no? Alam nyo, nakaisip sila ng paraan. No? Nakaisip sila ng paraan. Ang sabi ni Sarah, dahil matanda na ako, baog ako, hindi ako magkakaanak, para mangyari yung covenant na yon, yung promise na yon ng Diyos, sipingan mo yung aking katulong, si Agar. No? Ganun po ang ginawa nila. No? Ganun ang ginawa nila. At dahil doon, sumunod si Abraham, sinipingan si Agar, hanggang si Agar ay nagbuntis at nanganak, at ang pangalan nga ng kanyang anak ay si Ismael. No? Pero nung pagkakataon na yon, nung magkaanak si Abraham kay Agar, nagselos siya, nagalit siya, pinalayas niya yung kanyang katulong kasama si Ismael. Pero tandaan natin, dahil si Ismael ay naroon na anak ni Abraham, no? Yung promise ng Lord ay
padadaluyin pa rin niya, no? Kaya lang, hindi si Ismael ang chosen, no? Hindi sa pamagitan na ni Ismael na yung covenant na yon ng Diyos ay mangyayari. Ito ay sa pamagitan ni Isaac. Kaya minsan pa pinatunayan ng Diyos na kahit matanda na si Sarah, nabuksan ang kanyang bahay bata at siya ay nanganak at ipinangalan ngang Isaac, no? Kaya makikita natin na naroon na sabi nga po, ang Diyos ay gumagawa ng himala, no? Yung mga imposibleng bagay, kaya niyang gawing posible para maganap o mangyari yung covenant na yon na ginawa niya kay Abraham, no? At merong obligasyon. May obligasyon na dapat gawin sila Abraham. Ano yung obligasyon? Tingnan natin. Na dapat gawin nila Abraham para patuloy na dumaloy yung benefits ng covenant na yon na sinabi ng Diyos. Ito ay matatagpuan natin sa Genesis 17:9-14. Yan, basahin natin. Ano yung sign na dapat na mangyari? And God said unto Abraham, Thou shalt keep my covenant, therefore thou and thy seed after thee in their generation. Ito daw ang dapat nila, to keep the covenant. This is my covenant which you shall keep between me and you and thy seed after thee. Every man, child among you shall be circumcised. No, lahat daw ng mga lalaki na lahi niya ay kailangang matuli, no? Circumcised. 15. And ye shall circumcise the flesh of your foreskin, and it shall be a token of the covenant between me and you. Yan. Sa 13, and he that is 8 days old, no? 8 days old pa lang, na anak na lalaki, shall be circumcised among you, every man child in your generations. He that is born in the house or bought with money or any stranger, which is not of thy seed. Sa 13, he that is born in thy house and he that is bought with thy money must needs be circumcised, and my covenant shall be in your flesh for an everlasting covenant. Yan. And the uncircumcised man child whose flesh of his foreskin is not circumcised, that soul shall be cut off from his people. He hath broken my covenant. Amen. Dito makikita natin yung sign na magpapatunay na sabi nga po, sumunod si Abraham at ang kanyang lahi sa covenant na yon na sinabi ng Diyos na siya'y pararamihin, pagpapalain, no? Ang lahat na magpala sa kanya ay pagpapalain, no po? Dadalhin sila sa isang lugar, yung promised land. Ang token na kailangan dito ay ang circumcision, no? Yung pagtutuli ng laman, no? Kaya makikita natin hanggang sa ngayon, hanggang sa ating mga generation, no? Pero minsan, mali yung kaisipan. No? Mali yung kaisipan. Bakit nagpapatuli ang mga lalaki? No? Naalala ko nung isang linggo, nandun ako sa evangelista, ay sabi nga, pagkatapos ko pong ituro, sabi ni Pastor Lito, hindi lang pala para tumangkad, kaya kailangan magpatuli. No? Hindi lang pala. No? Kundi ito ay covenant. No? Covenant ng Diyos kay Abraham at sa kanyang lahi, no? Kaya makikita natin, minsan yung iba, di ba? Parang ginagawang lokohan o yung parang biruan na, naku, kaya ganyan yan kasi supot yan. Oh, siguro naintindihan ng no? Ibig sabihin, hindi siya napatuli, no? Pero alam niyo po, ang ibig sabihin po pala ng pagpapatuli ng mga kalalakihan, ang sabi ganon, it is a symbol of setting his family apart to God, showing their fertility and future lay in God's hand. No? It is, sabi nga, God initiated the redemption through Abraham. No? Kaya po, yung sign po, no, yung pong pagpapatuli, ito po ay sign na sineset apart ng Diyos yung inyong pamilya. No? Para pagpalain at maging ang generation na darating. No? Kaya kung noon po, ang kaisipan lamang
ng mga kalalakihan, no, na kailangan ipatuloy yung kanilang mga anak, no, para yung nga, noon ko lang narinig yon kay Pastor Lito na kailangan para daw lumaki, no? Pero hindi pala, it is a sign of God's covenant. At kung titignan natin, no, dito nga sa Genesis, 8 days old pa lang, ginagawa na, no? Kaya napakahalaga na maunawaan natin to. Kaya sa mga mananampalataya na kung saan ay nakaranas ng circumcision, it is a token of covenant of God. Kaya tanggapin natin na, sabi nga, tanggapin nyo na ang inyong magiging pamilya, no? Sa simula ng tanggapin nyo ang Panginoong Hesus bilang Panginoong tagapagligtas, they are being set apart, no? Sineset apart na yung mga bunga, no? Yung magiging anak nyo, they are already set apart para sa ating Panginoon, no? This is an everlasting covenant. Kaya ano ang makikita natin? Once na talagang tinanggap natin ang Panginoon bilang Panginoon tagapagligtas, di ba? Sabi nga, yung pagpapala, no, ay dadaloy mula sa ating mga anak, sa ating kaapu-apuhan, maging sa generation pa na darating. It is a covenant. At ito ay mangyayari at magaganap. At ang isa pa rin na napakahalaga dito, dahil ito ay obligasyon, tignan natin ano ba yung ginawa nila, Abraham. No? From the moment na sinabi yun ng Diyos, ginawa nila kaagad. No? Ginawa kaagad nila na lahat, no, mula kay Abraham hanggang sa kanyang mga katulong, lahat, kanyang kamag-anak, maging yung mga alipin, at sabi nga kahit yung mga binili nila mga alipin, they were all circumcised, yung mga kalalakihan. No? Imagine niyo na lang, nung time na yon, lahat ay nasa stage ng, sabi nga, naghihirap ang mga kalalakihan. No? Dahil doon sa pagsisircumcise. Pero tandaan natin, yung divine protection ng Panginoon, pinanatili niya, no? Hanggang silang lahat ay naka-recover, no? Kaya isa pong napakahalaga na sa isang lalaki, no? Na naroon na dumaan ng circumcision. Kung dati-rate, iba yung pananaw nyo, ngayon ang nais ng Panginoon na ang maging pananaw mo doon sa circumcision na iyong naranasan, it is a token, no? It is a sign that yung lahi mo ay isa-set apart ng ating Panginoon, no? Siya ay naroon na isa-set apart, talagang iingatan, no? At nagkakaroon ng fertility, ibig sabihin, katulad ng sinabi niya kay Abraham, you will be sabi nga, a father of many nations. Dadami ang lahi mo. Yung mga lahing pinagpala, hindi lahing naroon na bagsak o lahing talunan, kundi lahing matagumpay. Amen? Praise the Lord. At ang number 3 naman, yung covenant na ginawa niya kay Moses, no? Yung Mosaic Covenant. Ito yung makikita natin sa Exodus 19:5-6. No? Ito yung naroon na dahil dumami na naman ang lahi, no? Dumami na naman ang lahi, makikita natin na dahil nga naroon habi nga po yung kasalanan na namana natin, no? Yung namana mula ka na Adan, nagkaroon na naman ng mga, sabi nga po, mga evil things. Kaya itong mga lahi ni Abraham, no, ang mga Israelites ay naalipin na naman, no? Naalipin na naman doon sa Ehipto, no? Kung titingnan natin sa lahi ni Abraham, no, hanggang doon kay Joseph, pinagpala, no? Pinagpala ang lahi niya, no? At maging nagkaroon ng tagutom, pero hindi sila pinabayaan ng Diyos. Sa pamagitan ng Joseph, na-sustain sila, no? Dahil binigyan ng Diyos si Joseph ng wisdom, knowledge, para makapag-ipon, para in times of drought, mayroon silang kakainin. Kaya na-sustain ang pamilya ni Joseph, no? Ni Abraham, ni Jacob, o yung Israel, no? Pinalitan kasi yung pangalan ni Jacob na Israel, no? Pero dumami na naman sila, no, after ni Joseph,
sila ay naipailalim na naman sa Egypt, no? Sa Egypt. Kaya sila'y naging alipin, no? Kung dati-rati sa pamagitan ni Joseph, napakaganda ng kanilang buhay, pero nung sila'y maalipin na naman ng Egyptians, no? Sila'y naging alipin na naman, no? Kaya sila'y tagagawa ng bricks, talagang halos para silang mga hayop kontratuhin. Dahil dito, yung kahabagan ng Diyos ay, sabi nga, naalala ng Diyos, no, yung kanyang covenant na hindi niya pababayaan ang lahi ni Abraham. Kaya ano ang nangyari? Ang pinili naman niya ay si Moses, no? At kung titingnan natin na nung pinili ng Diyos si Moses na ilabas ang mga Israelites sa Ehipto, nung una, naroon na sabi nga ay nagdadalawang isip si Moses, no? Bakit? Kasi utal siya. Although lumaki siya, no, doon sa kaharian, no, nag-aral siya, no, naging ano siya, pero nung siya'y tinatawag na ng Diyos para ilabas ang mga Israelites, makikita natin na siya'y nagko-complain. Siya ay utal, no? Pero nung pagkakataon na yon, nagpakita ng mga signs ang Diyos, no, sa pamagitan ng sabi nga pagpapadala ng mga plagues, no. Yun yung sign na pinakita sa kanya na powerful ang Diyos na kanyang susundin. At sa pagkakataon na yon, kung titingnan po natin, no, na 10 sign yung ipinakita ng Diyos, no, para talagang mapilitan yung Faraon na ipalabasin ang mga Israelites. At kung titingnan po natin, na sabi nga po ay yung pinakalas, yung spirit of death, na lahat ng firstborn na tatamaan ng spirit of death na yon ay mamamatay. Kaya nagbigay ng utos ang Diyos na ang mga hamba ng kanilang mga tahanan ay lagyan ng dugo para maging protection nila yon, no? Parang spirit of death ay hindi patayin yung kanilang mga firstborn, yung mga Hebrews o yung mga Israelites. Kaya ganun ang kanilang ginawa. Po. Pero ngayon, because it is an everlasting covenant, hindi na dugo ng hayop ang sabi nga po, inilalagay natin sa ating mga hamba o sa ating mga sarili, kundi ang precious blood na ng ating Panginoon. Amen? No? Kaya, kung titignan natin, at ang isa sa sign na binigay ng Diyos sa kanila ay yung tinatawag na, at pinaakyat siya sa Mount Sinai, no, si Moses. Nung nailabas na ng Moses yung mga Israelites, binigyan sila ng sign, at ito yung 10 Commandments, no? At ang pinakamahalaga dun sa 10 Commandments ay yung naroon na tungkol dun sa Sabbath, no? Sabi nga sign, yung Sabbath daw, God sanctified and set apart Israel to be holy unto Him who formed a special people through Israel, no? Ang Sabbath daw ay naroon na, sabi nga po, isang araw na kailangang italaga ng tao, no, sa ating Panginoon. Marami ang kanilang Sabat ay tuwing Sabado, no? Tuwing Sabado. Pero may mga naman, halimbawa, lalo na yung mga nasa part ng halimbawa, Saudi, no? Friday sila, no? Friday lang yung parang free day nila o rest day nila. At tayo naman Sunday. Pero ang pinakamahalaga, this Sabbath is a sign, no? Is a sign of our covenant sa Diyos, no? Na kung saan ay naroon na yung time na ito, tayo ay ginagawa niyang holy. Na sa Sabbath day na ito, ang sabi nga noon, na sabi nga po, yung araw ng Sabbath ay kailangang italaga-talaga natin sa Diyos, no? Pahalagahan natin to. Ito yung araw ng pagsamba. No po? Alam niyo, nung kami po ay tayo nga, di ba, minsan 9 to 10, 9 to 12, no? Hanggang ilang oras lamang yon. Pero para bang pagod na pagod tayo, no? Parang gusto na natin magpahinga. Alam niyo, nung kami po ay nag-mission nun sa Hong Kong, mula umaga hanggang gabi, buong linggong yon, no? Talagang sunod-sunod yung service. Ganong kahalaga yung linggo, no?
Kaya nais ng ating Panginoon na sa bawat isa sa atin, ang Sabat po, it is a sign, it is a token of God's covenant. No po? Yung God's covenant, that sabi nga po to, Sabat, God sanctified and set apart Israel to be holy unto Him, formed a special people through Israel. Itong Sabbath day na ito o yung araw ng pagsamba, ito po ay sign, no? Upang ang covenant ng Diyos ay maranasan natin. Kaya sa pamagitan ng Sabat, ay naroon po na tayo ay nagkakatipon-tipon, nakakapagpuri sa Diyos, no? Nakakapanambahan sa Kanya, nakakapakinig ng Kanyang salita. Kaya kapag ito po ay naunawaan natin, ang araw ng pagsamba o yung tinatawag na Sabbath, anumang araw ito, ito ay espesyal na araw na dapat po itinatalaga natin sa Diyos. No? Kapag espesyal, anong binibigyan natin? Talagang binibigyan natin ng oras. Binibigyan natin ng kahalagahan. No? Na kung saan, Sabado pa lamang, piniprepare na natin yung damit na ating isusuot. Dahil tayo ay haharap sa ating Diyos, no? Tayo ay makikipag-ugnayan sa Kanya, tayo ay makagpupuri sa Kanya, magdadakila ng Kanyang pangalan. Kaya kapag alam po natin that Sabbath day, no? O rest day na ito ay sabi nga, it is a sign or token of covenant of God para gawin tayong holy, alam niyo po, it will be a day for us, a special day for us, na kung saan tayo ay makikipag-date sa ating Diyos na buhay. Amen? No, papahalagaan natin to. No? Naroon na sabi nga, ikaw, makikipag-date ka doon sa iyong minamahal. Magpapalate ka ba? Hindi, di ba? Excited ka, gusto mo nga, una ka pa. Alam nyo, nung pong isang linggo, ako po ay nandun nga ako sa Evangelista, no? Kasi lumipat sila ng lugar. Maganda po yung lugar, halos na puno, no? Although meron silang upa na 12,000. Na-bless po ako doon sa isa nilang Asheret. Alam niyo po ba kung bakit? 7:30 pa lang, umaalis na siya sa kanila para hindi siya malate. Galing pa siya ng Makati. Makati. Kaya naroon na 8:30, naroon na siya, no? Kasi nga meron siyang tinanggap na commitment o obligation para sa gawain, no? Nakakatuwa po dahil talagang kinukwento niya na sabi niya nga na manggagaling siya ng parang 3 sakay siya eh. Na yung unang sakay niya kapag hindi niya daw yun naroon na naabutan, magiging 4 na sakay ang mangyayari sa kanya. Dadaan pa siya ng Baklaran, no? Kaya talaga daw pong madaling araw pa lamang, no? Halos excited na siya, prepared na siya para habulin yung mga ano yun at hindi siya malate pagdating doon sa gawain ng ating Panginoon. No? Alam niyo po, nais ng Diyos na pahalagahan natin. Yung araw na ito, sabi nga, may commandment nga dito eh. No? Yung Sabbath day na ito, hindi lang ito yung naroon na basta sasamba tayo o attend tayo, hindi po. Ang sabi dito, no? Yan. Ito ba yung ano, yan. Ito ba yung tungkol sa Sabat, ano? Now, ayan. Remember the Sabbath day to keep it holy. 6 days shalt thou labor and do all thy works. Sa loob daw ng 6 na oras, magtatrabaho ka, gagawin mo ang lahat ng iyong trabaho. No? Ang sabi dito, verse 10, but the 7th day, ito yung Sabbath, is the Sabbath of the Lord thy God. In it thou shalt not do any work, thou, nor thy son, nor thy daughter, thy maidservant, for thy maidservant, nor thy cattle, nor thy stranger that is within thy gates. Lahat daw, no? Hindi kailangan magtrabaho. Ang sabi dito, for in 6 days the Lord made heaven and earth, the sea and all that is in them is, and rested the 7th day. Wherefore the Lord blessed the Sabbath day and hallowed it. Ibig sabihin, pinababanal niya. No? Kaya makikita po natin na ang sabi nga po, pag ito'y naunawaan natin, ang araw ng pagsamba
ay araw na kung saan magiging excited ka. Bakit? Dahil sa araw na ito, you will find rest. No? You can find rest in His presence. Sa presensya niya, mararamdaman natin, mararanasan natin, no? Yung kanyang, sabi nga po, yung kanyang presensya, magkakaroon tayo ng kapahingahan sa ating mga puso, kaluluwa, no? Kaya kapag ito po ay alam natin, yung katotohanan na ito, it is a sign of His covenant, wherein that Sabbath day, no? Anong araw man yun, Sabado, Linggo, Biyernes, no? Pero that Sabbath day, that is holy to God, ay naroon na pinahalagahan natin, then and only then, ang pagkilos ng Diyos sa ating mga buhay ay mararanasan natin. Dito nagkakaroon tayo ng transformation. Dito nare-realize natin yung katotohanan. Dito sa pamagitan ng salita ng Diyos na ating naririnig, nakikita natin kung paano ang Diyos natin ay Diyos na buhay at makapangyarihan. Kaya sabi nga po, sabi nga po naroon na ipahalagahan natin ang Sabbath day. Hayaan natin ang araw na ito ay ibuhos talaga natin sa ating Panginoon. Hindi lamang parang routinary, hindi lamang parang obligasyon, kundi ang araw ng Sabat o araw ng panambahan ay maging mahalaga sa ating mga buhay. Dahil dito na kung saan ang araw na ito ay naaraw na kung saan natatagpuan natin, no, nararanasan natin ang presensya ng Diyos. At sa ganitong araw din na kung saan nagiging tahimik tayo, di ba? No? Nagiging tahimik tayo habang tayo yung nakikinig. Na kung dati-rati tayo yung daldal ng daldal, no, sa ating kapitbahay, sa ating pero yung araw na ito, nagiging tahimik tayo at ang ating spirito at kaluluwa ay hinahayaan nating makinig at tanggapin ang mensahe ng Diyos. Kaya kapag ito po'y ating naunawaan, papahalagahan natin ang araw ng panambahan. Mababago yung ating pananaw na kung saan, nung hindi pa tayo nakakakilala sa Panginoon, baka makatapak lang tayo doon sa simbahan, feeling natin nakasimba na tayo. Kailangan mabago yung ating mga pananaw, no? Yung ating kaalaman na ang pagpunta sa bahay-sambahan, ito yung oras o panahon na tayo'y mananambahan, hindi magsisimba. Tayo ay sasamba. Amen? Praise the Lord. Kaya napakahalaga po noon, ano? Sabi nga yung everlasting covenant, kung ano yung pinangako ng Diyos, kila Moses, kila Abraham, no, kila Noah, ito ay mararanasan natin. No? Tandaan natin yung mga signs na ito, hindi yun para noon lamang, no? It is continuously, no? Ito ay continuous, no? Dahil yung pangako niya, everlasting covenant. Ibig sabihin, pang walang hanggan. Praise God. Purihin ang ating Panginoon. At ang pang-apat ay yung Davidic covenant, no? Yung covenant naman na binigay kay David, no? Yung binigay kay David sa 2 Samuel 7:8-16. Kung babasahin natin sa 2 Samuel 7:8-16, no, yung Davidic covenant, now therefore thou say unto thy servant David, thus saith the Lord of hosts, I took thee from the sheepcote, from following the sheep to be ruler over my people, over Israel. And I was with thee whithersoever thou wentest, and have cut off all thine enemies out of thy sight, and have made thee a great name, like unto the name of the great men that are in the earth. Moreover, I will appoint a place for my people Israel, and will plant them that they may dwell in a place their own, and move no more. Neither shall thy children of wickedness afflict them anymore as before time. Dito makikita natin, no? Balik natin, na nandun pa rin yung promise ng Lord na idadalhin sila sa lugar, no? That they may dwell in a place of their own. Ibibigay yung sarili nilang lupa, no? Sa verse, yan. And as since the time that I commanded judges to be over my people Israel, and caused thee to rest from all thine enemies, also the Lord telleth thee that he will make thee an house. Verse, and when thy days be fulfilled, and thou shalt sleep with thy fathers, I will set up thy seed after thee,
which shall proceed out of thy bowels, and I will establish his kingdom. He shall build an house for my name, and I will establish the throne of his kingdom forever. I will be his father, and he shall be my son. If he commit iniquity, I will chasten him with the rod of men and with the stripes of the children of men. But my mercy shall not depart away from him, as I took it from Saul when I put away before thee. And thine house and thy kingdom shall be established forever before thee. Thy throne shall be established forever. Dito po sa Davidic covenant, no, makikita natin ang covenant ng Diyos, no, kay David, magmula sa kanya na isang shepherd lamang, o ibig sabihin tagapag-alaga ng mga tupa, magmula sa kanya at sa kanya magiging saling lahi, nandoon na magkakaroon ng mga hari, no? Magkakaroon ng mga hari, no? It will be established from all the generation, no? At alam niyo po ba na ang katotohanan na ito ay naroon na, sabi nga po, ay nangyarit na ganap, no? Hanggang sa po dumating ang ating Panginoong Hesus na siyang tinanghal na hari ng mga hari, no? Hari ng mga hari, siya ay galing sa linya, no, nila David. Kaya makikita natin na patuloy yung covenant na yon. At hindi po ito natapos sa ating Panginoong Hesus na hari ng mga hari. Ito po ay nagpapatuloy sa lahat ng mananampalataya sa ating Panginoong Hesus na mararanasan ang pagiging hari. No? Sabi nga, we are the chosen generation, the royal priesthood, a holy nation, a peculiar people. Tayo po ay magiging isang hari. At ang pinakahari natin ay ang ating Panginoong Hesus. Siya yung hari ng mga hari. Kaya makikita natin everlasting yung covenant na yon, no? At kapag ito po ay alam natin, no, yung katotohanan na ito bilang hari, no, dahil tinawag nga tayo, pinili ng ating Panginoon, ang tawag dito, pag alam mo yung position mo, you can enjoy your position, no? Ano ba yung sabi nga po, power ng isang hari? Ano yung power ng isang hari? Ang isang hari ay gumagawa ng decree. No? Gumagawa ng decree, ng batas, no? Alam niyo po ba, once na yung pagiging hari natin ay naroon na alam mo, no? You can declare and decree. No, you can declare and decree the promises of God. Na sa bawat salita mo, no, sa bawat pagpapahayag mo ng mga pangako ng Diyos, mayroong power. Magaganap, mangyayari. Because there is power in our tongue. Di ba? Sabi nga, life and death is in the power of our tongue. Kaya kapag alam po natin ang katotohanan na ito'y kasama sa covenant, that everlasting covenant ng ating Panginoon, no? Yung pagiging hari, magmula po doon kay David hanggang sa kasalukuyan na kung saan sa lahat ng tatanggap sa ating Panginoon, alam niyo po ba, we can declare and decree, no? Pwede kang mag-declare at mag-decree. Napakahalaga ng iyong deklarasyon. Dahil ikaw sa harap ng Diyos, sa harap ng Panginoon, ay isang hari. At siya ang pinakahari. Siya ang hari ng mga hari. Ibig sabihin, yung mga mananampalataya, yung magtitiwala sa Panginoon, magsusuko ng buhay, we are considered to be a king. No? Tayo ay magiging considered as a king. Na anuman ang ideklara mo, mangyayari't magaganap. Kaya maging maingat po tayo. Maging maingat tayo sa idideklara natin. Sa sasabihin natin. Dahil may power ang ating mga sinasabi. No? May power ang ating mga sinasabi. Kaya kapag nag-declare ka ng negative, negative ang mangyayari sa buhay mo. Pero pag nag-declare ka ng positive, positive ang mangyayari sa buhay mo. Lalo na
kung ang dinideklara mo ay ang mga pangako ng Diyos. Amen? Praise the Lord. At ang pinakahuli, ito yung naroon na dito tayo nakabilang, no? Dito tayo nakabilang. Ito yung tinatawag na the new covenant, no? The new covenant. Sabi sa Jeremiah 31:31 to 34, ang sabi dito, "Behold, the days come, saith the Lord, that I will make a new covenant." No, ito yung panglima. The new covenant with the house of Israel and with the house of Judah. Yan. "Not according to the covenant that I made with their fathers in the day that I took them by the hand to bring them out of the land of Egypt, which my covenant they break, although I was an husband unto them, saith the Lord." Yan. "But this shall be the covenant that I will make with the house of Israel. After those days, saith the Lord, I will put my laws in their heart, in their inward parts, and write it in their hearts, and will be their God, and they shall be my people." At sa verse 34, "And they shall teach no more every man his neighbor and every man his brother, saying, Know the Lord, for they shall all know me, from the least of them unto the greatest of them, saith the Lord, for I will forgive their iniquity, and I will remember their sin no more." Amen. Itong new covenant na ito, alam niyo po ba kung sino ang naroon na, sabi nga po ay talagang nagtapos at gumanap ng new covenant na ito? Ito po ay walang iba kundi ang ating Panginoong Jesus. No, ang sabi nga sa Hebrews chapter 7 verse 22, Jesus, the guarantor and the mediator of the new covenant, no? Tingnan natin, Hebrews 7:22. "By so much was Jesus made a surety of better testament," no? Or better covenant, no? Ang ating Panginoong Hesus daw po ang nag-fulfill lahat. Ibig sabihin, yung mga terms and condition, finulfill na lahat ng ating Panginoong Hesus. Para ang tunay na lalapit sa Kanya, magtitiwala sa ating Panginoon, tatanggapin siya bilang Panginoon tagapagligtas, naroon na ang benefits ng lahat ng covenant na iyon ay maranasan ng isang tunay na mananampalataya. Kaya nga sabi doon, "All people from every nation, tribe, and tongue, which are joined to Jesus by faith, are part of God's covenant family and can experience the rich blessings of the new covenant." Amen. Kaya purihin po ang Panginoon dahil tayo po ay kabilang dito sa new covenant, no? Sa new covenant na kung saan ang ating Panginoong Hesus ang nag-fulfill na lahat na ito, no? Nag-fulfill na lahat. Kaya ang kailangan lang natin ay talagang total surrender sa ating Panginoon. Ito yung obligasyon natin. Yung total surrender. Katulad ng ating tema last month, yung denying of ourselves. Para po maranasan natin yung benefits ng lahat ng covenant na yan. At hindi lamang tayo, maging ang ating anak, ang magiging apo at maging kaapu-apuhan, that everlasting covenant, no, ay naroon po dadaloy sa atin. Kaya purihin po ang ating Panginoon. Nais ng Diyos na ang everlasting covenant na ito ay maunawaan natin. Para ito po ay maranasan natin. At mararanasan natin ito if we truly surrender to our Lord Jesus Christ, who is the fulfillment of that everlasting covenant. Amen? Napakapalad po natin. No? Napakapalad natin. Dahil tayo, ang bahagi na lang natin ay ang pag-surrender sa ating Panginoon. Dati, para lang makausap nila ang Diyos, aakyat sila ng mga bundok. No? Sila Moses. Kailangan nilang umakyat ng Mount Sinai. No? Si Abraham, nung utusan na i-offer si Isaac, pinapunta sa isang malayong lugar, sa isang bundok. Pero tayo po, purihin ng Diyos. Dahil sa kanyang kahabagan, dahil sa kanyang pag-ibig na gayon na lamang, katulad ng sinabi sa John 3:16, "For God so loved the world that He gave His only begotten Son, and whomsoever believeth on Him
will not perish but have an everlasting life. Everlasting covenant. No? Whomsoever believeth on Him. Ito na lamang yung ating gagawin. Ito na lamang yung ating, sabi nga po, obligasyon. No? Ang manampalataya at magtiwala sa ating Panginoon. Amen? Di po ba napakapalad natin? No? Napakapalad natin. Na kahit gaano tayo kadumi, kahit gaano tayo kasama, kahit gaano, sabi nga, kasalanan ang ating mga nagawa, ang sabi nga noon, nililinis niya through His precious blood. And, ang sabi noon, remembering our sins no more. Hindi na niya inaalala. Ano man yung ating mga pagkakamali noon, hindi niya na to inaalala. Kaya hindi na kailangan, sabi nga po, ang nagpapaalala lang sa atin ito ay ang kaaway. No? Siya yung nandoon na nagpapaalala ng ating mga kamalian, nagpapaalala ng ating mga kapalpakan. Pero ang sabi ng ating Panginoon, if we confess our sins, He is just and faithful to forgive us and cleanse us from all our unrighteousness. And He will remember our sins no more. Hindi niya naaalalahanin. Lahat ng mga kasalanan na nilinis at pinatawad niya sa atin, hindi na iyon binabalikan ng Diyos. Hindi siya yung naroon na, sabi nga po, anong sabi sa hindi siya nagpapaalala o hindi siya yung naroon na ng babaoy. No? Kaya napakabuti po ng ating Diyos. No? Napakabuti ng Diyos. Nais niya na maunawaan natin. Bakit ba ibinigay ng Diyos ang temang ito kay Bishop about everlasting covenant? Nung una, dahil isa kami sa mag-share, we have to research, no? Nagkataon po, ako pa yung una na naitalaga doon sa Tinig ng Pag-asa, no? About everlasting covenant. Alam niyo nung una, para bang hindi ko maunawaan, no? Hindi ko maunawaan. Dahil kapag sinabing covenant, Abrahamic, Adamic, no, yung mga yan, ang pananaw ko noon sa mga Bible schools lang, no? Pero alam nyo, habang sinisik ko ito, habang naroon na binabasa ko ito, habang pinag-aaralan ko ito, palalim ng palalim yung aking pangunawa, no? At lalo higit ngayon naunawaan ko na yung mga covenant pa lang ito, hindi lamang parang subject na kailangang pag-aralan. Ito pala ay katotohanan na kailangang maranasan. Amen? Yung pangakong yun ng Panginoon, yung tipan na yun ng ating Panginoon, yung benefits ng tipan na ito, nais niya na ang bawat isa na kanyang mga anak na nagtalaga ng buhay, nagtiwala sa Kanya, maranasan yung Kanyang walang hanggang tipan. Amen? Kaya sa umaga pong ito, handa po ba kayo na matanggap ang benefits ng Kanyang walang hanggang tipan? May obligasyon tayo. Just continue to, sabi nga po, look unto Jesus, the author and the finisher of our faith. Just continue to trust in the Lord with all your heart and lean not unto your own understanding. In all your ways, acknowledge Him, and surely He will direct our path. No? Napakahalaga po na sabi nga, buong puso, buong kaluluwa, buong buhay natin, ilagak natin sa ating Panginoon. Naalala ko yung Psalms 103, nung ako po ay biglang sinabihan ni Pastora Chic, Ma, ikaw ang mag-share doon kila Sister Clyde. Dahil alam ko na siya ay tinalaga para siyang magbigay ng mga assignment, I follow. Sumunod ako. At ito ang binigay ng Diyos sa akin. Psalms 103. Ang sabi ni David, bless the Lord, O my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord, O my soul, and forget not all His benefits. No?
Ibig sabihin, lahat ng covenant na yon, kailangan wag nating makalimutan. No? And forget not all his benefits. Ano-ano yon? Who forgiveth all mine iniquities. Ang nagpapatawad ng lahat ng aking kasalanan. Who healeth all my diseases. Na siya nagpapagaling ng lahat ng aking sakit at karamdaman. Who redeemeth my life from destruction. Siya na nag-redeem sa akin sa kapahamakan. No? Dahil sabi nga, dapat patungo tayo lahat sa kapahamakan dahil sa kasalanan. Pero sa pag-ibig, dahil sa pag-ibig niya, tayo ay binigyan niya ng kaligtasan. Ang sabi pa doon, who crowneth thee with loving kindness and tender mercies. Na nagpaparana sa atin nung kanyang loving kindness, yung pag-ibig niya, yung kabutihan niya, yung kahabagan niya. Naalala ko yung patotoo ng isang pastora na minsan pinakikinggan ko yung mga teachings niya. Alam mo, sabi niya, every time na nandun siya sa presensya ng Panginoon, kapag binanggit na niya ito, sabi niya nga ay, you crowned me with your loving kindness and tender mercies. Alam niyo po ba, hindi lang basta niya sinasabi, nararanasan niya. Nararanasan niya yung kahabagan ng Diyos. Nararanasan niya yung dakilang pag-ibig ng Panginoon. Nararanasan niya yung kabutihan ng Diyos na, sabi nga, hindi niya mapigilan ang luha dumadaloy sa kanyang mga mata. No? Dahil nararanasan niya. No? At ang sabi nga susunod, ang sabi niya doon, yung isa, who satisfieth my mouth with good things, so that my youth is renewed like the eagles. Nagkakaroon lang tayo ng kalakasan dahil sa kanyang kahabagan. Dahil sa mga mabuting bagay na ginagawa niya sa ating mga buhay. Kaya sabi doon sa 1 and 2, no, bless the Lord, O my soul. Inuutusan niya. No? Araw-araw ng kanyang buhay, iniutusan niya ang kanyang kaluluwa. Ano ba yung compose ng ating kaluluwa? Hindi lamang yung ating 5 senses. Ang ating kaluluwa, it consists of our intellectual, yung thoughts natin, yung ating naroon na emosyon, no? Yung ating mga senses that compose our soul, ang ating kaluluwa, inuutusan niya ito na magpuri at sumamba sa ating Diyos. And all that is within me, lahat, no? Lahat-lahat daw. Sabi niya nga maging yung ugat ko, no, sa loob, yung mga lahat ng laman loob, I command it to bless the Lord. No? Kaya sa umaga pong ito, nais ng Diyos na maranasan natin, no? Sabi nga, forget not all His benefits. Lahat po ng benefits na yon na ating napag-aralan, doon sa sabi nga po, doon sa covenants na ginawa ng Diyos, nais niya na maranasan natin. Amen? Praise the Lord. Kaya sa oras na ito, tumayo tayong lahat. Kung nung mga nakaraan po, sabi nga, ako po personally, sabi nga po, kapag ganyang mga covenant, mga para sa akin, pang Bible school lang yan, parang kailangan mo lang naroon na pag-aralan, pero hindi pala. Ito palang covenant na ito ay kailangang maranasan natin. At ito'y mararanasan natin kapag patuloy nating pinasakop ang ating mga buhay sa ating Panginoon. Kaya sa pagkakataon pong ito, tayong lahat ay yumukot pumikit sa presensya ng ating Panginoon. This day is a Sabbath day. It is holy unto God. And His presence, His holiness is in this place. May ginagawa siya sa buhay ng bawat isa sa atin. He is changing us from glory to glory. Hallelujah. Let's continue to feel the presence of our God. Oh, yes, Lord. Thank you, Lord. Oh, we acknowledge, Lord, that this is the day that you have made. We will rejoice and be glad in it, oh God. This is the day wherein we can have that rest in you, oh God. Through your words, Lord. Through our worship.
Yes, oh God, we can find rest, oh God, in our soul, in our spirit, in our body, oh Lord. Oh, hallelujah. Hallelujah. Patuloy po tayong makipag-ugnayan sa ating Panginoon sa oras na ito. Just open your mouth, speak to your King. Makipag-usap ka ngayon sa iyong hari na ngayon ay nasa iyong harapan. Oh, yes, oh God. Oh, yes, Lord. Makipag-usap ka ngayon sa ating Diyos na nagmahal sa atin na gayon na lamang pumilit, tumawag sa atin, bagamat tayo hindi karapat-dapat. Oh, thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for your covenant, Lord, for that everlasting covenant na ipinaalam niyo sa amin na nais niyo maranasan po namin ito, Panginoon. Oh, yes, oh Lord. We are dwelling in your places, Lord, on your secret place today, oh God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Just open your mouth. Just praise Him. Just adore Him. Just give Him glory. Hayaan mo na marinig ng Panginoon ngayon ang papuri at pagsamba mo sa Kanya. Hayaan mo na sa iyong mismo mga labi, marinig ng Panginoon ang pasasalamat mo. Oh, we thank you, Lord. We thank you, oh God. Lord, wala kang katulad, Panginoon. Wala kang katulad, oh Diyos. Salamat sa pag-ibig niyo na gayon na lamang. Salamat, Lord. Hallelujah. Thank you, Lord. Wala kang katulad, Panginoon. Wala kang katulad. Yes, Lord, wala kang katulad, oh God. Let us sing this song with all our hearts. Sabihin natin ito ngayon sa ating Panginoon na tumawag at pumili sa atin. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Wala kang katulad, wala nang hihigit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos, noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Wala kang katulad, wala nang hihigit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos, noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo. Awitin ko man lahat ng Let's make it awit personal. sa mundo. Let's make it relational to our God. Hindi lang basta tayo umawit. Maging, Dakilaan mo, kulang ang Yes, lahat Lord. ng tula. Oh, yes, oh Kulang God. maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Yes, Lord. Wala kang katulad, wala nang hihigit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos, noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang minsan pa, katulad. awitin ko man lahat ng awit sa mundo. Awitin Yes, Lord. ko man Lord, we are lahat ng opening awit our hearts sa unto you, Lord. Binubuksan namin ang aming puso sa inyo, Panginoon. Yes, oh God. We want to worship you. We want, Lord, to glorify thy name. Yes, oh God. maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Yes, hallelujah. Wala kang katulad, wala nang hihigit sa'yo. Wala kang katulad.
wala kang Minsan pa, wala kang katulad. Wala kang katulad. Amen, O God. Wala kang katulad. Wala kang kapantay. Salamat, salamat, salamat. Oh, yes, O God. Wala nang babantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Sa habang panahon, sa habang panahon, wala kang katulad. Sa habang panahon, Sa habang panahon, wala kang katulad. oh yes Lord, wala kang katulad. Wala kang Kung paano, Panginoon, gumawa ka ng walang hanggang tipan, Panginoon. Wala kang katulad, O Diyos namin na makapangyarihan sa lahat. Salamat. Salamat sa pag-ibig mo. Salamat sa kabutihan mo. Salamat sa biyaya mo. Salamat, Lord, sa aming kalayaan. Salamat, salamat, salamat sa Lord. Sa araw na ito, thank you, Lord, for the rest, O God. Salamat sa kapahingahan ng aming puso, ng aming kaluluwa, ng aming spirito, maging ng aming katawan sa inyong presensya. Pinupuri ka namin, dinadakila ka namin, niluluwalhati ka namin, sinasamba ka namin. Maraming pong salamat sa pangalan ng aming Panginoong Yesus. Amen. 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 Let's give God the best clap offering. Amen. Sige po, patuloy po tayo magpuri sa ating Panginoon at ating ibigay ang pinakamataas na pasasalamat sa ating Diyos. Amen. Tayo po'y tumayo. Bawat isa. Kung ating pagmasdan ang kalawakan, hindi ko maunawaan ang iyong dahilan kung bakit ako'y pinili mo't inalagaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Panginoon. Ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Kung may pagsubok man, kung may pagsubok man o kagipitan, ako ay may lalapitan. Ikaw ay susan at isandigan, hindi mo ko pababayaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Sabihin natin sa Panginoon, salamat. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Buhay ko na ang purihin ka. Buhay ko na ang sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanaisin pa, hindi pa salamatan ka. Buhay ko na ang purihin ka. Buhay ko na ang sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanaisin pa, hindi pa salamatan ka. Buhay ko na ang purihin ka.
buhay ko na sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanaisin pa, kundi pasalamatan ka. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang iba, walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya, ako'y magsasaya sa piling mo. Ako'y magsasaya, ako'y magsasaya sa piling mo. Kami magsasaya, kami magsasaya sa piling mo. Salamat, Panginoon. Amen. Pwede na po tayong umupo at dumako po tayo sa ating pagbibigay sa ating Panginoon. Amen. Na-receive po ba natin ang ating portion sa umagang ito? Parang kaunti lang po ang naka-receive. Na-receive po ba natin ang portion natin sa umagang ito? Amen. Ngayon po ba, handa naman po ba tayong ibigay yung portion na meron tayo sa ating Panginoon? Amen. Buksan po natin ang ating mga Bible po sa 1 Corinthians chapter 16, verse 2. Sabi po dito ni Paul, that is, each Sunday, each of you must put aside part of what you have earned. If you do this, you won't have to take up a collection when I come. So dito po, ang kausap po ni Paul is yung mga Corinthians. So dito po kasi, ang sistema po nila na every Sunday po is nagbibigay po sila ng kanilang portion ng mga natanggap nila or mga na-earn nila sa buong linggo na yon. And ayun nga po, as they give, pag nagbigay po sila is, hindi na po sila parang bibigyan ng offering kasi parang fix na po sa kanila na ibig sabihin pinaprosper po sila ng Lord. Pero tignan po natin yung first line po dito. Ang sabi po dito, that is, each Sunday, each of you must put aside part of what you have earned. So sinasabi po ni Paul sa Corinthians, maging sa bawat isa po sa atin na before we come into this church, di ba po, kung gaano po tayo ka-prepared na ihanda yung mga damit natin na susuotin, yung mga gamit na dadalhin natin sa church, ganon din daw po tayo ka-prepared when we give sa ating Panginoon, sa mga tithes and offering, yung mga portion ng na-receive natin sa buong linggong ito. And, ayun nga po, bakit kailangan sa bahay tayo minsan dapat prepared na nakatabi na agad yung ibibigay natin? Kasi di ba po, sino po naka-experience dito na pag nandito na sa church, biglang may bumubulong sa atin na, ready ka na ba talaga ibigay yan? Sure ka na ba na wala kang paglalaanan dyan? Di ba po may mga ganong battle tayong nararanasan? Kahit ako po mismo dati nung wala po akong work, may naiisip po ako na, ay medyo malaki yung halaga na to, ibibigay ko ba talaga kay Lord to? Kasi ang dami ko na pwedeng paglaanan dito. Di ba po may ganon tayong battles. Kaya kailangan sa bahay pa lang po, prepared na tayo na itong bagay na to, itong portion na to is para sa Diyos at dapat prepared tayo na ibigay na po natin ito sa ating Panginoon. And, ang sabi po dito, each of you. So lahat po tayo, ine-expect po ni Paul, or gusto po ni Paul na lahat tayo ay magbigay. Hindi lamang po si Paul, maging ang ating Panginoon, He expects and He wants us to give. Bakit po? Kasi we are a giver. Sabi nga po, di ba sa Genesis chapter 1, verse 27, God created man in His own image. Ano po ba ang image ng ating Panginoon? Talon po tayo sa John 3:16. For God so loved the world that He gave. So ang ating Panginoon, He is a giver. And dahil ang image po ng Panginoon ay image natin, we are a giver. And do you believe na giver ka po? Amen? Konti lang. Do you believe na giver po ang bawat isa sa atin? Amen. Kaya po sa umagang ito, wag po nating hayaan na magkaroon tayo ng doubt, ng worry sa ating mga puso. And as we give, let us give like a giver, katulad po ng ating Panginoon. Kaya tayo po'y manalangin. Hallelujah. Yes, so God, salamat po sa umagang ito, God. Salamat sa buong linggo, O God, na binigay niyo po sa bawat isa, O God, maging sa pagpapala, Panginoon, na binuhos mo po, O God, sa buong
linggong ito, Panginoon. Lord, tunay nga, Panginoon, nandito ang aming mga puso, ang aming kaloob, Panginoon. O God, ang portion, Panginoon, na nararapat lamang sa iyo, O God. Lord, we continue to offer this portion, Panginoon, for your glory alone, O God. Ang tunay nga, O God, siyasatin niyo po ang bawat puso ng iyong mga anak, O God, na makita niyo po kami, O God, ang bawat isa, Panginoon, na nagbibigay ng may kagalakan, may pagmamahal, Panginoon. Tunay nga, O God, itong mga portion na to, Panginoon, ay magagamit sa iyong kaluwalhatian, sa iyong karangalan, Panginoon. Lord, salamat dahil, O God, sa lahat ng mga nananampalataya, sumusunod sa iyo, Panginoon, ay kailanman hindi mo pinapahiya, O God. Lord, as we give, O God, tunay nga, O God, patuloy niyo pong binubuksan, Panginoon, ang heaven, Panginoon, at patuloy niyo pong binubuhos ang pagpapala na walang sukat kalagyan sa bawat buhay namin, O God. Salamat, Panginoon, sa iyo pong aming papuri at pagsamba sa pangalan ng iyong anak na si Jesus. Amen and amen. Singing all of your promises won't let go of me. Singing all of your promises won't let go of me. Singing all of your promises won't let go of me. Singing all of your promises won't let go of me. I surrendered my life to your ways. I have learned what it means to obey. Jesus, my heart has been changed by you. I am walking the path you've made. I am seeking the truth every day. And Jesus, my heart has been changed by you. I couldn't walk away if I tried. 'Cause your love is better than a light. The sun shining bright and it just won't set. 'Cause your love is alive and it lights my step. My heart is amazed every day to the next. Your joy overtakes and I can't forget about it. Oh, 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 I can't forget about it. Oh, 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 I can't forget
Praise the Lord. Praise God. Sa oras na ito, ngayon ay Father's Day. Kaya, tinatawagan natin lahat ng mga tatay dito sa harapan. Yan. Pwede pong matawagan. Yan. Ang mga tatay sa harapan. Sige po. Lahat po ng mga tatay. Praise the Lord. Ayan. Praise God. Babasahin ko lang po para sa bawat isa ito pong mensahe ni Bishop sa mga tatay. Makinig po kayo, mga tatay. Sabi dito, sa lahat ng mga dad, tayo ay may dignidad. Marami man ang aktibidad, ginagamit ng ating abilidad ng may kalidad. Para sa ating pamilya ay may seguridad. At ang buhay natin ay may tunay na kalidad. Kaya sa lahat ng mga dad, huwag tayong babaliktad upang huwag mawala ang ating autoridad. Sa pamilyang Diyos, ang nagtatag ng ating magampanan na mabuti ang ating responsibilidad. A blessed, happy Father's Day. Amen. Praise the Lord. Purihin ang Panginoon, no? Sa ating mga dad na may mga kalidad at may abilidad. Praise the Lord. Silang lahat ay pinagpala ng ating Panginoon. Kaya sa oras na ito, bilang pag-recognize sa bawat isa, sino magsusot niyan? Mga anak, bilang pasasalamat at pag-honor, pag-recognize ng kanilang mga ginawa, no? Suot mo kay Daddy. Suot mo. Asiel. Suot mo kay Daddy. Suot mo. Thank you, Daddy. Ayan. Suot mo kay tatay mo. Suot mo kay tatay mo. Angel. Miles. Yan. Praise God. Palakpakan natin ang ating mga abilidad na tatay. Praise the Lord. Tumayo tayong lahat at ipanalangin natin sila. Aming Ama na nasa langit, marami pong salamat. Sapagkat ang mga tatay na ito, Panginoon, na tinawag at pinili nyo, Lord, ay isa, Panginoon, sa tumanggap ng covenant, Lord. Kung ano yung covenant na binigay nyo kay Abraham, Panginoon, na ang kanilang pamilya, ang pamilya ng bawat isa na tinawag at pinili nyo, pagpapalain nyo, Panginoon. Yes, O Lord, makikita ang kalwalatian at kapangyarihan nyo sa kanilang mga buhay. Ibibigay nyo ang lupang pangako, Panginoon, sa bawat isa, O Diyos. Father, sama-sama po namin silang itinataas sa inyo. Patuloy po na bigyan nyo sila ng karunungan na nanggagaling sa inyo. Kung paano mapamahalaan, Panginoon, ang pamilya na pinagkatiwala nyo sa kanilang mga buhay. Salamat, O Diyos, sapagkat alam po namin, hindi nyo sila iiwan, hindi nyo sila, Lord, pababayaan, Panginoon. Bilang mga ama ng tahanan, Panginoon, Lord, ang authority na ibinigay nyo sa kanila ay mangyari at maganap, Panginoon. Na, Lord, mapangunahan nila ang kanilang ang kanilang mga pamilya, Panginoon, nang mayroong banal na pagkatakot sa inyo, Diyos, na kung saan, Panginoon, susundin ang lahat ng utos nyo, God, sapagkat alam namin na sa pagsunod namin sa inyo, ang overflowing blessing ay padadanas nyo, O God.
Marami po salamat, pagpalain niyo po sila at anuman po ang dalangin ng kanilang mga puso. Father God, we pray, grant the deepest desires of their heart, O God. Maraming po salamat, pinagkakatiwala ko po sila at hayaan niyo po na mga tatay na ito, Panginoon, ay maging pagpapala sa mga iba pang katatayan, Panginoon. Makita ang difference ng isang tatay na pinangungunahan ng isang dakilang ama na nandyan sa langit. Marami po salamat. We honor you, Lord, sa kanilang mga buhay, Panginoon, and we entrust their very lives unto you. In the name of our Lord Jesus Christ, these things we pray. Amen and amen. Praise God. Happy picturean daw. Sino ang magpipicture? Happy Father's Day po sa ating mga katatayan. Sige po, dako po tayo sa ating announcement. Ngayon po, lahat po ng ating young professionals, so ang ating mga, mga young pro po natin ay meron daw po kayong short meeting together with Brother Shalem and Sister Iyay after po ng service. So wag po munang aalis ang ating pong mga young pro. So another announcement, ang ating pong house fellowship ay bukas po kila Sister Eileen Alam doon po sa California ng 6 p.m. So sa mga available po na or gusto nyo pong mag-join, pwede po kayong pumunta dito sa church ng mga 5:30 para po bago po mag-6 or mga 5:45 po ay punta na po tayo sa kila Sister Eileen po. So sabay-sabay na lang po tayo pupunta doon. At birthday din po ni Zoe bukas. At saka si Ate Len, di ba? 20 din ba siya? Bukas din, di ba? So, ayan po, may mga celebrants po tayo bukas. So, ayan po, again, alas 6 po ng hapon ang house fellowship po natin kila Sister Eileen. We're inviting everyone po na mag-join or yung sa mga available po. Kasi iba-iba po yung ginagawa ni Lord every time po na nag-gather tayo at nakakatuwa po kasi that's the time po na nagkakaroon din po ng fellowship ang bawat isa. Kumbaga, yun po yung time na nakakapagbigay tayo ng testimony. At yun nga po, and we keep hearing the Word of God po as we join together. At yun nga po, may mga nag-share ng kabutihan ng Diyos sa buhay ng bawat isa. So, we're inviting you po at this coming July po, open na rin po ang ating mga weeks. Kung gusto nyo po na house fellowship sa inyo, magpa-schedule, pwede nyo po akong i-message sa Messenger, sa Facebook, or pwede nyo rin po akong lapitan after po ng service para ma-schedule po natin. Kasi ngayon pong June, next week po, kila Sister Cathy Akla naman po tayo, kila Kuya Rio po, dyan po sa Navarre. So sa July po, open na po yung natin, para ma-schedule po natin yung per week kung saan po tayo mag-house fellowship. Amen po? So, ito po yung iba nating mga announcements. Ang atin pong Speak Life, ayan po, every Mondays at 7 p.m. So, maganda po yung mga testimonies ng ating mga kapatid at magulang na kung paano sila nakakilala kay Lord, binago ni Lord. This week ba, si Pastora Rio ba? This coming, tomorrow po, buhay po ni Pastora Rio Mandap, yung atin pong pastor sa Camellia, ang maririnig po nating testimony. So let's watch po sa ating FB page. Ayan po ang atin pong Tinig ng Pag-asa, every Tuesdays and Thursdays at 7 p.m. din po. Ang atin pong mga pastors, mga nag-share po dito from dito po sa atin, sa Bacoor,
Meron din po sa pastor natin sa Pangasinan, sa Mindoro. Yun nga po, maririnig po natin sila. Kaya po, we're inviting everyone po na makinig po at manood po ng ating Tinig ng Pag-asa every Tuesdays and Thursdays at 7 p.m. At ang atin pong soaking, ngayon po, every Saturdays na po ng 7:30 p.m. or 8 p.m. kung ano oras po matapos ang worship din. Pero we're encouraging po 7:30 nandito na po tayo. So, ginawa po natin siyang Saturday para po yung mga may works or mayroon pong mga kumbaga busy po ng Mondays to Fridays ay maka-attend po ng Saturday. So we're inviting everyone po na mag-join ng ating pong soaking. Sabi nga po, kumbaga napaka-importante po na we come together into the presence of God. We soak in His presence. We pray to our God na yun nga po, kung ano po yung leading ng Holy Spirit. Iba-iba rin po ang ginagawa niya every time we come together. So every Saturdays po ng 7:30 to 8 p.m. po yung yung start po natin. Ayan. And ang atin pong leaders and workers spiritual feeding every Tuesdays sa Zoom. Ayan po, again, we're reminding lahat po ng mga leaders and workers na we are required to attend po. So, kung katulad po sila ni Nang Arlene, minsan po dahil kumbaga nagbabiyahe pa sila, humahabol po sila. So, yung iba po sa atin, yan nga po, we're encouraging na kumbaga, ito pong Tuesdays na to, i-set na po natin sa calendar natin na meron tayong spiritual feeding po and mentoring po. Ayan, so every, 8 p.m. na sa Zoom, yung link po ay sinesend natin. Okay po, so, ang atin din pong mga online prayer gatherings, ayan po, sa atin pong mga fathers, Monday to Saturday ng 4 a.m. Mothers naman po ay 5 a.m. At ang mga pastors po ay 5 a.m. din po. So, sabi nga po, the backbone of the ministry is prayer. Kaya napakahalaga po ng prayer. Pag wala po ang prayer, di ba po, pag na-paralyze ang backbone ng isang tao, ano pong nangyayari? Hindi na makatayo. Kumbaga, nakahiga na lang. Wala nang, kumbaga, hindi niya na po mababangon yung sarili niya. Same holds true po sa ministry. Kaya po, wag po nating i-neglect yung prayer na gatherings po kahit online. And at the same time po, yun nga, yung pag-gather din po natin ng ating soaking every Saturdays. Ayan, and please like, follow, and subscribe our J Blue Church na YouTube at Jesus Be Lifted Up Church Facebook po ayan po, para po ma-update po tayo kung ano yung mga announcements or meron po tayong mga bagong videos na ina-upload po. Ayan. So, meron pa po ba? Wala na. Okay po. So, purihin po ang Panginoon ngayong umagang ito. Again, ang mga young pro po, please stay after the service para po sa inyong short fellowship po na sa pangunguna po ni Brother Shalom at ni Sister Iyay po. So, tayo pong lahat ay tumayo at tayo po ay muling magpasalamat sa ating Diyos na buhay. Sa Kanya lang po lahat ng papuri, pasasalamat at pagsamba. Amen. Sa'yo ang papuri at pasasalamat, aming Diyos. Kaluwalhatian at karangalan alay sa'yo. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko sa'yo.
pag ika'y kasama, o ano ang ligaya na darama. May pag-asa akong nakikita pagkapiling ka. Narito, narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso. Narito, narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y sa'yo. Ang puso ko'y sa'yo. Ang puso ko'y sa'yo. Lord Jesus, hallelujah, hallelujah. Lord, maraming salamat, Panginoon, sa umagang ito, Panginoon, sa salita, sa banal na salita na aming narinig ngayong umagang ito. Lord, we pray, Panginoon, na ito'y aming may sa puso, may lagay sa aming isipan, Panginoon, upang ito'y aming malakaran, Panginoon, sa pang-araw-araw naming pamumuhay, Panginoon. Lord Jesus, Lord God, the Lord of David, the Lord of Jacob, the Lord of Abraham. Lord, thank you, Jesus, Lord God, for your everlasting covenant, Lord Jesus, Lord God, na binibigay mo sa amin, Panginoon, that if you're going to surrender our life into your hand, because apart from you, Panginoon, we are nothing, Lord Jesus, Lord God. Thank you, Panginoon, at maraming salamat, Panginoon, sa buhay ni Reverend Estela, Panginoon, na iyong ginamit ngayon sa umagang ito, Panginoon, na ipahayag ang iyong salita, Panginoon, ibalik mo sa kanya ang lakas na nawala sa kanya, Panginoon, upang ihayag ang iyong salita, Panginoon, at sa lahat ng mga kapatiran, Panginoon, na andi dito, Panginoon, hipuin mo, Panginoon, ang aming mga puso't isipan, Panginoon, at protektahan mo kami, Panginoon, na kami po'y uuwi sa pansamantala naming tirahan, Panginoon, at Panginoon, at bawat isa at bawat tahanan, Panginoon, ang bawat isa, Panginoon, we ask for your divine protections, Panginoon, na bawat sulok ng kanilang tahanan, Panginoon, ay ito'y andyan na yung banal na dugo, Panginoon, na bawat sentro, Panginoon, ng kanilang pamumuhay, Panginoon. Lord, we ask for your presence and we ask for your guidance every day of our life, Lord Jesus, Lord God. Binabalik namin sa iyo ang papurit, pasasalamat in Jesus' name. Amen. Sumasayaw na nga! Sumasayaw na nga, sa galak tumatawa, Nananalo